107.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ayon sa kasabihan ng mga matatanda, ang pag-aasawa ay hindi katulad ng mainit na kanin na kapag sinubo mo at napaso ka ay pwede mong iluwa. Nangangahulugan lamang ito na ang pag-aasawa ay hindi biro. Na kapag ayaw mo na o kapag hindi mo na gusto ay agad mo na lamang matatalikuran. Ito ay isa sa mga napakahalagang yugto ng buhay ng isang lalaki at babae na dapat ay pinag-iisipang mabuti at pinaghahandaan bago pasukin, lalo na at maraming dapat isaalang-alang at isakripisyo. Kapag pumasok ang isang tao sa pag-aasawa, dapat ay handa na siyang talikuran ang nakaraan. Ang buhay ng pagiging binata't dalaga. Handang tanggapin at harapin ang mga bagay na posibleng mangyari. At handa sa mga pagsubok na darating sa pagpasok sa panibagong yugto ng buhay. May mga iilan namang magulang na nahihirapang mag-adjust sa pag-aasawa ng kanilang mga anak, lalo pa at hindi nito gusto ang napangasawa ng kanilang mga anak. Dito na nga pumapasok ang madalas na pagkakaroon ng isyu kundi sa biyanan at manugang ay sa pagitan po ng isang biyanan at asawa. Paano nga ba magkakaroon ng positibong pananaw sa pag-aasawa sa kabila ng hindi magandang relasyon sa isang biyanan? Ating alamin ang sagot sa kwentong ibabahagi sa atin ngayong Sabado ni Marie na sa kabila ng hindi magandang pakikitungo sa kanya ng biyanan ay nagtiis siya at nagsakripisyo. At higit sa lahat ay nanatili ang kanyang respeto sapagkat magulang ito ng kanyang minamahal na asawa. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa inyong programa. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Marie. 28 years old, isang digital artist sa kasalukuyan at nakatira sa Digos City, Davao. Ang sabi sa akin ng lola ko noon na kapag nag-asawa raw ako, lahat daw ng klase ng hirap ay mararanasan ko. Lalo na kapag nakasama ko ang mga biyanang ko sa iisang bubong. Pero lagi niyang payo sa akin na kahit na anong klase ng ugali meron, ang mga magiging biyanang ko ay dapat ko raw silang mahalin at irespeto, kagaya ng kung paano ako sa aking magiging asawa. Dahil darating din ang panahon na makikita nila ang pagmamahal ko sa kanila at susuklian din nila yon ng pagmamahal. Pero paano nga ba maipapakita ang pagmamahal at respeto sa kanila gayong kahit na anong maganda o mabuting bagay ang ipakita sa kanila ay may masama pa rin silang nasasabi sa akin? Papadudot, kaka-18 ko lamang noon nang ako ay mag-asawa at nasa second year ng college at kakatapos ko lang ng vocational course sa kursong IT. Nang matapos ko yun ay hindi ko na tinuloy pang pag-aaral ko, lalo pa at hirap din ang aking lola sa pagpapaaral sa akin. Simula kasi ng baby pa ako ay siya nang nag-alaga sa akin nung iwan ako sa kanya ni mama pagkasilang sa akin. Nakatira ako dati sa Takurong pero nakarating ako ng Digos City dahil sa paghahanap ko ng trabaho at natanggap ako bilang promodizer ng isang food company. Mga ilang buwan nga lang ay isa sa mga katrabaho kong babae ang nag-offer sa akin na sa kanila na muna ako tumuloy para hindi ko na raw kailangang magbayad ng boarding house. Basta ba mag-share na lang daw ako para sa pagkain at tubig. Total din ay mas malapit daw ang bahay niya sa pinagtatrabahuhan namin. Hindi kagaya ng boarding house ko na nasa 1 oras din ang biyahe. Naisip kong malaki rin ang matitipid ko kung tatanggapin ko ang offer niya. Isa pa ay mahal din ang upa sa boarding house
na sana ay naipapadala ko na lamang kay Lola. Papa Dudut, dahil sa kagustuhan kong makatipid ay tinanggap ko ang offer ng katrabaho ko at nagsishare ako ng pera para sa pagkain at tubig. Every 2 weeks naman ay umuwi ako ng Takurong para bisitahin si Lola na sa tita ko pansamantala nakatira. Pinagbuti ko ang trabaho ko at ang pakikisama ko sa katrabaho ko. Pero mga ilang buwan pa lamang ako sa kanila ay nireto na ako ng lola niya sa anak nitong matandang binata. Ginatungan pa yon ng mga kamag-anak nila na kung ayaw ko raw ay malaya akong makakaalis sa lugar nila. At doon na nga pumasok sa eksena si Nel na kamag-anak pala ng katrabaho ko dahil magpinsan pala sila sa lola. Nakilala ko siya noong isang beses ay bumili siya sa tindahan ng kanilang lola at saktong ako ay nagbabantay. Hanggang sa maya't maya, araw-araw ay doon na siya bumibili at kinakausap ako sandali. Pero nakahalata naman ang lola nila kaya naman napagalitan ako at sinabing huwag daw akong masyadong makipag-usap sa ibang lalaki. Dahil masagwa raw tignan na kung tutuusin ay hindi naman ibang tao sa kanya. Ipinagsawalang bahala ko na lamang ang mga sinabi niya, total ay naghahanap na rin naman ako ng bagong boarding house. Pero nabigla na lamang ako isang beses dahil 3:00 yon ng madaling araw nang maalimpungatan ako dahil sa mahinang katok sa aking bintana. At tumambad sa akin ang nakangiting mukha ni Nel at may dalang 2 tasa ng umuusok pang kape. Uy, anong ginagawa mo dyan sa labas? Baka may makakita sa'yo. Tara, kape tayo sa terrace. Sandali lang, lalabas ako. Akala ko di ka na lalabas eh. Ang aga mo naman kasing mambulabog. Pag may nakakita sa atin dito, issue na naman to. Eh anong masama? Magkakapila naman tayo tsaka magkukwentuhan. Para namang hindi mo alam ang ugali ng mga tao dito. Masyadong malisyoso. Eh, hayaan mo sila. Ang importante, wala tayong ginagawang masama. Ang hirap naman kasi pag pinuntahan kita rito ng sikat na ang araw. Mas maraming matang nakatutok sa atin. Baka kasi mahuli tayo dito. Alam mo naman yung lola mo. Magbubunga nga na naman yun pag nalaman niya nag-uusap tayo dito sa labas ng ganitong oras. Ganyan talaga si Lola. Masanay ka na. Lahat na lang binibigyan niya na mali siya. Sige na, inumin mo na yung kape mo. Baka lumamig yan. Salamat pala dito ha. Kumusta ka naman dito? Ayos naman. Medyo stress lang ako sa matatanda dito. Pilit nila ako nirereto sa tito mo. Eh para ko nang tatay yun eh. Lahat naman ng babae na mapadpad dito, nirereto nila sa tito ko eh. Mauubusan na yata ng babae. Eh bakit kasi wala pa siyang asawa? Pihikan yun eh. Lo? Pihikan pa siya sa lagay na yun? Oo! Kala mo kagandang lalaki. Grabe ka sa tito mo ha? Oh, bakit? Ikaw nag-umpisa eh. Pero wala akong sinabi. Ay, wag pala tayo masyadong maingay. Baka mapagalitan tayo ng lola mo pag nahuli tayo dito. Huwag kang masyadong matakot sa kanila. Wala ka namang ginagawang masama eh. Ano ka ba? Siyempre nakikisama ako. Kaya kailangan kong sumunod sa mga patakaran nila dito. Mahirap na baka mapatalsik pa ako dito nang wala sa oras. Eh di doon ka na lang sa amin. Akong bahala sa'yo. Ngik! Ayoko nga. Lalo mas malaking issue yun no. Dito ako nakikitira tapos lilipat ako sa inyo. Ang pangit naman tingnan nun. Ako nga ang bahala sa kanila. Pati sa mama ko. Papaalam kita. Ayoko pa rin. Baka may masabi lang silang hindi maganda tungkol sa atin. May masasabi naman ng mga yan kahit wala kang gawin. Wala naman silang di pinagchichismisan eh. Ayun na nga ang iniiwasan ko eh. Huwag ka na kasing makulit. Sige na nga. Pero kung magbago man ang isip mo, sabihan mo lang ako. Hindi na. Iniintay ko lang naman yung sweldo ko. Uuwi na lang ako ng Takurong. Babalik na lang ako dun sa amin. Di na tayo magkikita pag umuwi ka sa inyo. Wala tayong magagawa.
Babalik na lang ako sa amin kesa naman mapangasawa ko yung tito mo. Pero pwede ka naman pumasyal sa amin kahit kailan mo gusto. Ako yung babae tapos ako yung papasyal sa bahay ng lalaki. Kung marunong nga lang ako bumiyahe mag-isa, ako mismo papasyal sa inyo eh. Yaan mo na. Basta ang gusto ko na lang mangyari, makauwi ako sa amin. Ikaw ang bahala. Pero sana lang, magbago pang isip mo. Papadudot matapos ang pag-uusap namin yon ni Nel ay naging gawain na niya ang katukin ako ng 3:00 ng madaling araw sa bahay ng kanyang lola at dalhan ako ng kape. Pero doble ingat pa rin kami sa takot na baka mahuli kami ng lola niya at may ibang taong makakita at kung ano pa ang isipin tungkol sa amin. At sa ilang linggong pagkakakilala ko sa kanya ay masasabi kong mabait siya. Kaya naman agad ako nagkaroon ng crush sa kanya. Pero hindi nga nagtagal ay nalaman ng lola nila ang lihim naming pagkikita sa madaling araw at sinabihan akong malandi. Humingi naman ng dispensa sa akin ang katrabaho ko at sinabing pagpasensyahan ko na lang daw ang lola niya dahil matanda na at masyadong conservative. Pero sinabi niya rin na mas mabuting umalis na ako sa kanila para hindi na raw ako laging nakikita ng lola niya. Nakiusap naman ako na bigyan ako ng 1 linggo para makahanap ng lilipatan lalo pat hindi na ako pwedeng bumalik sa dati kong boarding house. At pumayag naman ito. Isang araw pa ay pumasyal ako sa bilyaran na binabantayan ni Nel na malapit lamang sa bahay ng lola ng katrabaho ko. At nang malaman nito yon ay nagalit ito ng husto. Nagulat na lang ako nang datnan ko sa labas ng bahay nila ang mga gamit ko nang makabalik ako. Panay pang sigaw niya na malandi akong babae kaya lumayas na raw ako sa bahay niya. Nagulat din ako sa biglang pagsulpot ni Nel sa likod ko at pilit na inaawat ang kanyang lola. Sa totoo lang, Papadudot ay gustong gusto ko nang umuwi ng Tacorong ng mga oras na yon. Dahil bukod sa masakit sa loob ko ang mga sinabi nila sa akin, ay nakaramdam ako ng matinding hiya lalo pa at pakiramdam ko ay wala akong kakampi ng mga oras na yon. Pero wala naman akong sapat na pera, pamasahe dahil malayo-layo pa ang araw ng sahod ko. Hindi naman ako makahiram ng pera sa mga kamag-anak ko dahil alam kong gipit din sila. Si Nel na nga mismo ang dumampot ng mga gamit ko. Sa kanya ako hinila papunta sa kanilang bahay. Papadudot gulong-gulo ng mga oras na yon ang isipan ko at wala ako sa sarili para isipin pa kung ano ang tama at mali. Pero dahil ayoko na ng panibagong issue ay tumanggi ako sa offer niyang yon na doon muna ako pansamantala sa kanila. Isa pa ay masagwan tignan dahil nakikitira ako sa bahay ng tito niya tapos ay lilipat ako sa kanila. Iginiit naman niya na siya raw ang bahala sa akin at siya na rin daw ang bahalang magpaliwanag sa lola at tito niya pati na sa pamilya niya. At dahil wala na akong lakas para makipagtalo pa sa kanya ay hindi na lamang ako kumibo, Papadudot. Mas kinabahan ako ng husto nang dumating ang mama ni Nel kinahapunan galing sa pagtatanim ito ng mais sa bukid at saktong kalalabas lang ni Nel galing sa banyo. Kaya't agad niyang hinila ang ina palayo para kausapin. At dahil nga sa malayo silang dalawa ay hindi ko marinig ang pinag-uusapan nila. Pero base sa itsura ng mama niya at matatalas na tingin sa akin ay alam kong hindi nito gusto ang mga sinasabi ni Nel, Papadudot. Matapos nga nilang mag-usap ay nakangiting lumapit sa akin si Nel at sinabing pumayag na ang mama niya na doon muna ako sa kanila pansamantalang tumira. Nagpasalamat naman ako at sinabi kong hindi naman ako magtatagal at hinihintay ko lamang ang sahod ko para makauwi ng Tacorong. Pero inirapan lamang ako ng mama ni Nel. Katabi ko nga sa pagtulog ang mama niya sa gabi dahil mahirap na raw at baka mapikot ko ang anak niya. Pero ilang araw pa nga lang akong naroroon ay kumalat na ang chismis na nag-asawa na raw si Nel at ako ngayon. Nagalit naman ang mama ni Nel sa mga nagpapakalat ng chismis na yon at sinabing hindi niya papayagang makapag-asawa ng dayo si Nel at pinagsawaan lamang ng tito nito. Nasaktan ako sa mga sinabi niya dahil unang-una sa lahat ay berhen pa ako at hindi ako pakawalang babae. Pero hindi ko magawang maisatinig yon dahil iniisip ko si Nel.
Alam kong hindi niya magugustuhan kung sasagot-sagutin ko ang mama niya, pero kabaliktaran pa ang nangyari. Dahil galing siya sa trabaho noon at nakarating sa kanya lahat ng chismis at kung ano ang mga sinabi ng mama niya. Ma, ano tong naririnig kong chismis sa mga kapitbahay? Ha? Ano na namang chismis yan? Nag-usap na tayo tungkol sa pagtira ni Marie dito, di ba? Pumahid na kayo eh. Pero kailangan bang ipangalandakan nyo pa sa ibang tao na pakawalang babae siya? Bakit? Di ba totoo? Pagkatapos sa bahay ng tito mo, dito naman siya sisikset? Ay, anong masama doon, ma? Pinalaya siya doon, kaya nga kinupkup muna natin siya, di ba? Ikaw nga ang nagpumilit na patirahin natin dito yung babaeng yan. Na hindi nga natin kilala yan eh. Eh malay ba natin kung saan lupalop yan ang galing at kung anong klaseng tao yan? Oo, dayo lang siya rito, pero hindi sapat na dahilan yun para husgahan nyo siya ng ganyan. Isa pa, anong patunay niya na pakawalang babae nga siya? Dahil lang ba sa sinasabi ni Lola? Kahit ano pang sabihin mo, hindi na magbabago ang tingin ko sa babaeng yan. Man naman, bigyan nyo naman siya ng pagkakataon. Kilalanin nyo muna siya bago nyo siya husgahan. Alam kong mabuting tao si Marie. Mabuting tao? Naaalala mo ba nung huling nagpatira ako rito nang hindi natin kilala? Anong ginawa niya? Tinraidor tayo! Ang mga pinsan mo nag-away-away nang dahil sa kanya. Nagnakaw siya sa mall at napilitan pa tayong tubusin siya sa presinto. Pwes ibahin nyo si Marie. Hindi siya kagaya ni Rika. Pare-pareho lang yang mga yan. Kunwari mabait pero nasa loob naman pala ang kulo. Excuse me po, tita. Isang linggo na lang naman po makukuha ko na yung sahod ko. Aalis po ako kagad kapag nakuha ko na po yung sahod ko. Ay mabuti kung ganon. Hirap na nga kami kung saan kukuha ng panggastos namin sa pagkain. Eto ka naman, dumagdag sa pakakainin. Ma, tama na yan. Nagtatrabaho naman ako, di ba? Kulang pa sa atin yung sinasahod mo, Nel. Tapos nagdagdag ka pa. Nagtatanim na nga ako ng mais sa bukid kasi kulang talaga ang sinasahod mo para sa atin. Ano pala si Kuya, ma? Nagtatrabaho din naman siya, di ba? Ang sweldo ng kuya mo, maliit lang kumpara sa sinasahod mo. Kaya nga ang sahod ng kuya mo, kulang na kulang din para sa kanilang dalawa ng asawa niya. Sigarilyo, alak at sa sugal pa lang nila. Eh di talaga mauubos ang pera nila. Di naman katuwiran yun, ma. O ano? Di natin pakakainin ng ate at kuya mo? Ganon ba? Pero yung ibang tao, napapakain mo? Di na ako makikipagtalo sa inyo. Di rin naman ako mananalo eh. Pero please lang, tigilan nyo ng pagkakalat nyo ng chismis tungkol kay Marie. Lalong-lalo ng pagsasabi nyong pakawala siyang babae nang wala naman kayong matibay na basihan. Eh ano bang magagawa mo kung ayaw ko? Ayaw nyo. Pero kapag buhay nyo pinagkakwentuhan ng iba, galit na galit kayo. Abay natural! Di naman totoo yung mga sinasabi nila sa akin eh. Malamang magagalit talaga ako. Yun na nga. Ganyan na ganyan din ang ginagawa nyo kay Marie ngayon. Teka nga lang, sino bang pinapanigan mo? Yang sampid na yan o ako na nanay mo? Wala akong pinapanigan, ma. Pumapagitna ako. Wala naman kasi kayong matibay na basihan tungkol sa mga binibintang nyo kay Marie. Ah, ganon. Eh di sige, magsama kayong dalawa. Pasensya ka na kay mama. Wala yun. Naiintindihan ko naman ang mama mo. Hindi nyo nga naman ako kilala. Dayo lang ako rito sa lugar nyo. Pero di pa rin tama na husgahan ka niya ng ganon. Hayaan mo na. Aalis na rin naman ako eh. Hindi na ako magtatagal pa dito. Pwede ka naman dito ng ilang araw pa eh. Nagtatrabaho naman ako para may maipakain ako sa'yo. Isa pa nga yan. Nahihiya na rin ako sa'yo, no? Hayaan mo, pag nakuha ko yung sahod ko, babayaran kita kahit papano para sa mga kinakain ko rito. Ano ka ba? Wag na. Para ka namang ibang tao eh. Ibang tao naman talaga ako, di ba? Di ah. Espesyal ka kaya para sa akin. Lo? May ganun? Oo, bakit? Masama ba? Wala ka namang boyfriend, di ba? Wala nga. Eh ano bang hanap mo sa isang lalaki? Responsable, mabait, madiskarte, masipag, tsaka matanda ng 3 taon sa akin. Aba, ako na yan. Pwede nga. Oo. Nasa akin na lahat ng katangian na hinahanap mo sa isang lalaki. Tapos 3 taon pang tanda ako sa'yo. 18 ka, 21 naman ako. Seryoso? Oo. Pakita ko pa yung birth certificate ko eh. Sige nga, pakita mo nga sa akin. Mamaya kunin ko pag alis ni mama. Kasama sa mga papeles niya yun eh. Ay, wag na. Baka mapagalitan ka na naman. Sus,
Di naman magagalit na matagal sa akin yun. Tsaka matatanggap ka rin ni Mama. Kasi balak na kitang maging asawa. Asawa? Agad-agad? Teka lang, ang babata pa natin para mag-asawa ha. Tsaka hindi naman kita boyfriend. Tsaka 1 buwan pa lang tayong magkakilala, no? Marami naman pagkakataon para kilalanin mo ko eh. Ay hindi talaga pwede. Masyado pa akong bata para mag-asawa. Hindi ko pa nga nagagawa magsaing ng hindi nasusunog eh. Marami pa akong hindi alam sa pag-aasawa. Napag-aaralan naman yan eh. Sabay tayong matututo. Ay nako, tsaka isa pa, hindi pa ako sawa sa pagkadalaga ko. Marami pa akong gustong gawin sa buhay ko. Ikaw ang bahala, di na kita pipilitin. Sa bagay, kailangan ko rin magpursige pa sa trabaho bago ko mag-asawa. O di ba? At saka sabi ng lola ko, hindi raw biro ang pag-aasawa. Maraming dapat paghandaan at pag-isipan. Matapos nga ang pagtatalo ni Nel at ng kanyang mama ay ako naman ang kinausap niya. Nabigla pa ako sa mga sinabi niya sa akin lalo na ang tungkol sa usaping pag-aasawa. Sa totoo lang ay gustong gusto ko si Nel ng mga panahong yon dahil hindi rin naman siya mahirap magustuhan. Pero naisip kong hindi yon sapat na dahilan para pasukin ko kagad ang pag-aasawa at lumagay sa tahimik. Bukod sa pareho pa kaming mga bata ay wala rin kaming stable na trabaho ng mga panahong yon. May trabaho man kami ay maliit lamang ang kita at seasonal pa. Isa pa ay hindi pa namin gaanong kilala ang isa't isa at maaaring marami kaming bagay na pagtalunan sa hinaharap kung sakali man. Pero ang pinaka kinakatakutan ko noon ay ang mama niya na alam kong hindi ako matatanggap bilang manugang. Magkakaroon lamang ng mas malalang gulo sa pagitan namin kung sakali mang ako ang makatuluyan ni Nel. Papadudod si Nel nga ang breadwinner ng pamilya nila kaya naman buong pamilya niya ay sa kanya nakaasa. Naikwento niya rin sa akin na hindi siya nakapagtapos ng elementarya man lang. Ayon pa sa kanya ay pinangsugal ng tatay niya ang perang pinadala ng mama niya noon na sana ay pambayad niya ng tuition kaya naman hindi siya nakapag-enroll. At dahil nga roon ay sumama ang loob ni Nel sa kanyang ama at hindi na siya nag-aral pa. Sa murang edad niyang 10 taon ay sumabak na siya sa pagtatrabaho sa bukid at nariyang nagtatanim siya ng palay, mais at nag-aani ng pananim. At dahil nga sa hindi nakapagtapos ay nahihiya niyang sinabi sa akin na hindi siya natutong magbasa at magsulat maliban na lamang sa pangalan niya. Basic alphabet at mga numbers pero bukod doon ay wala na. Nakaramdam ako ng awa sa kanya nung ikwento niya sa akin ang kwento ng buhay niya. Naisip ko na lang na may mga magulang pala talagang hindi iniisip ang kinabukasan ng kanilang mga anak. Basta magawa lang nila ang bisyo nila. Sinabi nga rin ni Nel na kung mag-aasawa man daw siya ay gusto niyang ako yon. Pero naalala ko ang sinabi ng lola ko sa akin noon na hindi ko makikilala ang tunay na ugali ng isang tao hanggat hindi ko ito nakakasama sa iisang bubong. Kaya naisip ko rin na baka sa una lamang siya mabait sa akin. Pero sa pamamalagi ko roon at sa araw-araw niyang panliligaw sa akin ay mas nakilala ko kung sino at ano ba talagang ugaling meron si Nel. Hanggang sa lumalim na nga ang nararamdaman ko para sa kanya at hindi ko na ginusto ang mahiwalay sa kanya, Papa Dudut. Kalaunan nga ay opisyal ko nang sinagot si Nel sa panliligaw niya sa akin at hindi na niya ako pinayagang umalis pa sa kanila. Sa una ay nagalit ng gusto ang mama ni Nel pero wala na rin po itong nagawa noong mapagtanto niyang seryoso kami sa isa't isa. Alam kong maraming tataas ang kilay dahil sa naging desisyon ko at sasabihin ang bata ko pa o kaya naman ay sana ay pinag-isipan ko mabuti ang pinasok ko. Pero mahal na mahal ko na si Nel ng mga panahong yon. Kaya ayaw ko na ring umiwalay sa kanya at wala na rin kaming pakialam sa mga sasabihin ng iba dahil ang importante ay nagkakaunawaan kami at mahal namin ang isa't isa. Pero ang inakala kong magiging maayos at masayang buhay mag-asawa namin ay hindi pala ganon kadali lalo na at hindi pa rin ako tanggap ng mama ni Nel
At dumagdag pa nga ang mga bilas ko na sina Ate Jane na asawa ng kuya niya na kasama rin namin sa bahay. Oy Marie, matagal pa ba yan? Wala pa ako sa kalahati eh. Kanina ka pang madaling araw dyan, 8:00 na, hindi ka pa rin tapos? Marami kasi to, te. Wala pa akong gamit na washing machine. Medyo mahapdi na nga yung mga kamay ko eh. Nagrereklamo ka? Ay, hindi naman. Nagpapaliwanag lang naman ako, ate. Ay mabuti ng malinaw. Tandaan mo ha, pinasok mo yan, kaya panindigan mo. Alam ko naman yun. Kaya nga maluwag sa loob kong ginagawa to kasi nakikisama ako. Buti alam mo. Pero kung tutuusin, wala pa yan sa dinanas ko para lang matanggap ako ng biyenan ko. Magaan pa nga yang sa'yo eh. Ganun ba? Alam mo, hindi ko alam kung bakit inasawa ka ni Nel. Di ka naman mapera. Ngayon nga wala ka ng trabaho. Umaasa ka na lang din kay Nel. Isa pa, ang daming mga tsismosang pinag-uusapan si Nel. Kasi inasawa niya alaga ng tito niya. Ay, Ano? Di ka na naman magsasalita. Bakit? Nakakahiya ba? te, baka pwedeng iwan mo muna ako para matapos ko na din ito. Pinapaalis mo ko? Ano to, bastusan? Kinakausap pa kita tapos paaalisin mo ko? Hindi kita pinapaalis. Nakikiusap lang ako na iwan mo muna ako para sana matapos ko na tong paglalaba. Total minamadali mo ko. Sumasagot ka pa talaga? Ano bang pinagmamalaki mo ha? Pinulot ka lang naman ni Nel nung tinapon ka ng tito niya. O ano? Ang sama mo makatingin lalabang ka? Eh, pareho lang naman tayong manugang dito ah. Hindi ko alam kung ba't ang laki ng galit mo sa akin, te. Dahil nag-asawa si Nel ng kagaya mong hindi namin alam kung saan ba talagang lupalop ng galing. Bakit? Ano ba ako? Isipin mo nga, tumira ka sa tito ni Nel. Tapos ngayon, dito ka naman lumipat. O anong problema dun, te? Asawa na ako ni Nel sa ayaw mo at sa gusto mo. Di naman kayo kasal. Ikaw ba, te? Kasal ka ba kay kuya? Hoy, huwag mong ibalik sa akin yung mga sinasabi ko Kumpara naman sa'yo, matagal na akong asawa ng kuya ni Nel. Eh ikaw, bagong salta ka lang naman dito Ni hindi ka nga namin kilala? Malay ba namin kung pakawala kang babae? Gigil na gigil ka sa akin kasi iniisip mong pakawala akong babae. Nung nalaman ko na kilala ka lang ni kuya sa bar na pinagtatrabahuhan mo dati, pinangalandakan ko ba? Bastos ka! Baka nakakalimutan mong mas matanda ako sa'yo. Tsaka sino nagsabi sa'yo niyan? Akala mo ba kaming dalawa lang ni Nel ang pinagchichismisan ng mga tao dito? Pati kayong dalawa ni kuya! Oh, talaga? Hoy, ano ba yan? Nasa labas ako, rinig na rinig ko kayong dalawa. Ang sabi ko, silipin mo lang si Marie. Di ko sinabing makipagbangayang ka rito. Ito kasing si Marie, minamaliit ako. Kasi nakilala lang naman daw ako ni Oliver sa bar. Tumigil na kayong dalawa, ha? Pareho lang naman kayong pakawala. Ay, nako. Puro na lang pakawala ang nagiging manugang ko. Wala man lang matino. Ikaw naman, Marie, dali-dalian mo riyan at naghihintay yung mga hugasin mo. Baka gusto mong paliparin ko na naman sa labas yung mga plato na yon. Tatapusin ko na po kagad to. Mainam. At ikaw, Jane, iwan mo na si Marie dito. Wala ka rin namang matutulong dyan. O kaya naman, ikaw na lang maghugas ng plato. Naman, trabaho na ni Marie yun Oh, edi iwanan mo na siya dito, tumalis ka na. Di ka na, bago pa ako mabuwisit sa'yo. Hoy, Marie! May araw ka rin sa aking babae ka! Noong makaalis na sila ay pinagpatuloy ko na lamang ang paglalaba dahil may mga plato pa akong dapat na hugasan. Naiyak na lamang ako dahil hindi ko matanggap ang mga panlalait nila sa akin. Sa totoo lang ay walang problema sa akin kahit tambakan nila ako ng sangkaterbang trabaho sa bahay. Pero ang hindi ko matanggap ay nakakarinig pa ako ng pangahamak ng pagkatao ko mula sa kanila. Hindi ako pakawalang babae pero kahit na paulit-ulit kong sabihin yon ay hindi pa rin nagbabago ang tingin nila sa akin. Gustong gusto kong ipagtanggol ang sarili ko pero pagod na akong ipaliwanag ang sarili ko. Kung sarado naman ang isip at puso nila na kilalanin akong mabuti.
Nang mga panahong yon ay wala na si Nel at dahil nagtatrabaho ito sa Maynila bilang construction worker ay wala siyang kaalam-alam sa mga nangyari sa akin. Hindi ko na lamang ikinuwento sa kanya kapag tumatawag siya sa akin dahil ayoko na rin na mag-worry siya at lagi ko na lamang sinasabi na ayos lamang ako. Papadudot halos 6 na buwan ay sa akin lahat ng gawaing bahay. Ako ang naglalaba ng damit naming lahat at dahil 5 kami ay talaga namang natatambakan ako ng labahin sa 1 linggo. Kaya naman kada 2 araw ay naglalaba na ako. Wala rin kaming gripo noon kaya sa poso ako nag-iigib ng tubig. Halos magkanda-kuba-kuba ako sa pag-iigib dahil ang tatay ni Nel at ang kuya niya ay hindi ko rin naman mapakiusapan na mag-igib dahil nahihiya ako. Ako rin ang naguhugas ng mga plato, nagluluto at naglilinis ng bahay. Pero kahit na ganoon ay hindi ako nagreklamo dahil yon ang buhay na pinili ko. Matagal na rin akong walang trabaho dahil natanggal ako sa trabaho at sa pagkakaalam ko ay sinaraan ako ng katrabaho kong babae. Kaya bigla na lamang akong tinanggal ng walang pasabi. Kaya hindi ko man aminin ay totoo ang sinabi ni Ate Jane na umaasa na lang din ako kay Nel. Naikwento ko na rin kay Lola lahat ng nangyari sa akin at naawa siya sa akin ng husto. Pero dahil nga sa nag-asawa na ako ay hindi natuwa si Lola at naintindihan ko naman na masama ang loob niya sa akin dahil masyado pang maaga para mag-asawa ako. Ang sabi ng lola ko ay pwede naman akong umuwi sa Tacorong, total ay wala pa naman kaming anak. Pero mahal ko si Nel kaya hindi ko siya kayang iwanan. Kaya naman sinabi ni Lola na wala na siyang pakialam sa akin. Basta maging mabait na manugang na lang daw ako sa mga biyanan ko at huwag na huwag akong lalaban kahit na ano ang mangyari. Pero tila sinusubukan ng Diyos kung gaano kahaba ang aking pasensya. Nang malamang kong ipinangsugal niya ang perang pinadala ni Nel na pambayad sana namin ng kuryente. Ma, Oh, bakit? ano po to? Ba't may disconnection notice tayo sa kuryente? Oh, anong gagawin ko dyan sa papel na yan? Disconnection notice to, ma. Mapuputulan tayo ng kuryente. Ha? Patingin nga? Ay, ba't ganon? Akala ko sa susunod na linggo pa sila mamumutol ng kuryente. Ba't napaaga? Hindi po yun ang punto ko. Ba't may disconnection notice tayo? Ba't tayo mapuputulan ng kuryente? Ma, binibigay namin sa inyo ni Nel yung pambayad sa kuryente, di ba? Tapos may nagsabi pa sa akin na ang lakas nyo na tumaya sa sugal. Anong gusto mong palabasin? Na inuubos ko sa sugal at ginagastos ko sa walang kakwenta-kwentang bagay ang pera ng anak ko? Ganon ba? Kaya nga po tinatanong ko kayo kung ba't tayo may disconnection notice. Eh binibigay naman namin sa inyo yung pambayad ng kuryente. Ingrata ka? Ang lakas naman ng loob mo na kwentahin ang pinapadalang pera ng anak ko? Oh, sige. Ginastos ko yung pera. Nagsusugal ako pero maliit lang ang taya ko at pinambibili ko ng pagkain natin yung sobra. Binibigay nyo lang naman sa akin saktong pambayad ng kuryente ah. Ano? Hindi tayo kakain? Anong pagkain po? Ako yung bumibili ng pagkain natin, ma. Hindi ko po iniaasa sa inyong pagkain. Dahil yung binibigay po sa akin ni Nel, yun ang pinambibili ko ng pagkain natin. Pinagmamalaki mo yung binibili mong itlog, hotdog, tosino, tilapia, tapos puro gulay? Eh, hindi mo man lang magawang bumili ng manok o kaya baboy? Ano, tinitipid mo kami sa pagkain? Kayo na po ang nagsabi na kulang ang perang pinapadala ni Nel. Kaya wala po akong choice kundi pagkasyahin yung perang hawak ko para lang po kumpleto tayo makakain sa isang araw. Pasensya na po kayo kung sa tingin nyo tinitipid ko kayo, ma, pero hindi po talaga ganun. Alam mo, naiirita ako sa iyo eh. Kung makaasta ka, akala mo ikaw ang gumagastos. Eh pera naman ang anak ko yan ha. Sa'yo lang pinapadala. Pero ano, tinitipid mo kami. Tinitipid mo kaming pamilya niya. Hindi ko po kayo tinitipid, ma. Kailangan ko lang po talaga na pagkasyahin yung perang pinapadala niya. Pagkasyahin? O pumupuslit ka ng may tatabing pera? Ma, wala po kong tinatabing pera. Lahat po ng padala ni Nel sa mga gastusin dito sa bahay na pupunta. Sinungaling! Alam na alam ko yung mga ganyang tipo mo. Eh ano ngayon kung ginastos ko yung pera? May magagawa ka ba? Baka nakakalimutan mo, nanay ako ni Nel, kaya kung ako sa'yo, ayusin mo yung pagsagot-sagot mo sa akin ha?
Baka di kita matansya. Wala kang utang na loob. Pagkatapos kitang tanggapin sa pamamahay ko, ganito'y gaganti mo sa akin? Sorry po, ma. Iniisip ko lang naman po yung sasabihin ni Nel kapag nalaman niyang naputulan tayo ng kuryente. Eh di sabihin mo, nagastos ko. Ang dami mong sinasabi. Masyado kang makwenta. Ay, Alam mo, simula nang mapangasawa ka ng anak ko, di na ako nakakahawak ng pera. Samantalang dati-rate kapag sahod niya, sa akin lahat ang bagsak. Hihingi lang siya sa akin pag may bibilin siya. Pero ngayon, sa'yo lahat napupunta. di ba binibigyan naman po kayo ng 500 ni Nel kada Sabado? 500? Pinagmamalaki mo na yung 500? Anong gagawin ko sa 500? Sige nga, mababayaran ba ng 500 yung mga utang ko? Eh bakit po ba kasi kailangan nyo pang mangutang? Ano bang pakialam mo? Itong tatandaan mo ha. Alamin mo kung saan ka lulugar. Yung pakalat-kalat ka. At isaksak mo sa kokote mo na hindi ka legal na asawa ni Nel. Kasal lang kayo sa banig! Ha! Ewan ko ba sa batang yon? Mag-aasawa na lang di pa pumili ng mag-aangat sa amin sa hirap. Kung bakit ba kasi ikaw pa napangasawa niya? Walang kwenta! Papadudot ng lumo ako matapos ang pagtatalo naming yon ng biyenan ko. Hindi ko na alam kung ano bang klase ng pakikisama ang kailangan kong gawin para matanggap niya ako para sa anak niya. At dahil nga sa pagtatalo namin yon ay hindi ako kinibon ng biyenan ko. Kapag kinakausap ko naman siya ay tila wala siyang naririnig. Kaya nga isang beses nang tumawag sa akin si Nel ay sinabihan ko siya na sa mama na lang niya ipadala ang pera dahil mas marunong itong mag-budget. Naisip ko kasi na kung sa mama niya babagsak ang pera ay hindi na ito maghihinanakit kaya kahit nagtataka si Nel ay pumayag na lamang siya. Para na rin wala nang masabi ang mama niya lalo na sa usaping pera at gastusin sa bahay. Sa ilang buwan nga papadudot ay ang biyenan ko ang humahawak ng perang ipinapadala ni Nel. At sa ilang buwan na yon ay hindi man lang siya nag-abala na abutan ako kahit magkano. Pero hindi ko na lamang yung inintindi dahil wala rin naman akong bibilhin para sa sarili ko. Isa pa ay hindi ako mahilig gumastos dahil alam ko ang halaga ng bawat piso at ultimo sentimo lalo pa at napakahirap kumita ng pera. Sa ilang buwan nga na yon ay nagtiis kami ng walang kuryente. Ni hindi nag-abala ang biyenan ko na gumawa ng paraan para maipakabit ang kuryente pero nakikita ko siya na pasugal-sugal lamang. Naawa ako kay Nel ng mga panahong yon dahil mabigat ang trabaho niya. Pero ang perang pinaghihirapan niya ay napupunta lamang sa wala. Alam kong wala akong karapatan dahil sabi nga ng biyenan ko ay hindi kami kasal. Kaya hindi pa talaga kami legal na mag-asawa. At dumating na nga ang kinakatakutan kong pag-uwi ni Nel na sobrang nagtataka dahil wala nga kaming kuryente. Agad na kinumpronta ni Nel ang mama niya at tinanong kung bakit wala kaming kuryente. Ang alam kasi ni Nel ay ibinibigay ko sa mama niya ang pambayad ng kuryente at isa pa ang biyenan ko na walang humahawak na mga perang pinapadala niya. Minasama naman yon ang kanyang mama at sinabing nag-asawa lang daw siya ay nag-iba na ang ugali niya at nahawa na raw ito ng pag-uugali sa akin. Pero agad naman akong dinepensahan ni Nel at sinabing nagtatanong lamang siya kaya huwag na nitong ibahin ang usapan. Lalo na at namumroblema siya dahil tapos na rin ang trabaho niya sa Maynila kaya pansamantala na siyang walang trabaho. Nagalit ng husto ang biyenan ko sa pagkumpronta sa kanya ni Nel at sinabing kulang na kulang ang ipinapadala nito kaya wala raw karapatan si Nel na kwentahin siya at tanungin kung saan napupunta ang pera. Naglabas din naman ng saloobin si Nel na hindi niya pinupulot kung saan-saan ang perang pinapadala niya at napakabigat ng trabaho niya para lamang kitain ang perang yon. Nagtalo pa sila at galit na minura si Nel at sinabing wala itong utang na loob sa pagpapalaki nito sa kanya. At kung tutuusin ay anak lang daw nito si Nel at wala itong karapatang pagsabihan siya ng ganon. Pero bago pa lumalim ang pagtatalo nila ay inawat ko na si Nel at sinabi kong hayaan na lamang niya dahil nangyari na.
At dahil nga sa wala ng trabaho sa Maynila si Nel ay bumalik siya sa pagtatanim ng palay sa bukid para kahit papaano ay may pakain kami sa isang araw. At habang ako naman ay naiiwan sa bahay ay wala pa rin kamalay-malay si Nel sa mga nangyayari sa akin at kung paano ako itrato ng pamilya niya. Kaya naman nabigla siya nang maabutan niya akong naglalaba ng sangkaterba na namang maruruming damit. Mahal! Ay, kabayong malandi! Ano ba naman? Nagulat ako sa'yo. Mahal, hindi kita napansin. Ba't ang aga mo? Nahihilo ko kaya umuwi muna ako. Pero ba't ikaw naglalaban ng mga damit na yan? Ay, hayaan mo na. Trabaho ko naman to eh. Anong trabaho? Mahal, obligasyon mo na maglaban ng damit. Pero hindi nilang lahat. Ang dapat nilalaban mo lang yung mga damit natin. Ang dami niyan tapos kukusutin mo lahat yan? Di naman yata tama yan. Hoy! Nel, narinig ko yung sinabi mo ha. Eh ano ngayon kung nilalaban niya yung mga damit namin? Alamin niya ang lugar niya rito sa bahay at matuto siyang makisama. Gantong klase bang pakikisamang sinasabi nyo? Na pati damit nila kuya at ang asawa niya pinalalaban nyo sa asawa ko? Nel, hayaan mo na. Kaya ko naman to. Hindi mahal. Di ko papalagpasin to. At anong gagawin mo? Natural lang na magtrabaho siya rito sa bahay dahil hindi siya doon niya rito. Ano? Tutunga nga lang siya rito maghapon at walang gagawin? Tinuturuan ko lang ang asawa mo ng mga gawaing bahay. Wala namang kaso sa akin yun eh. Kung turuan nyo siya sa mga gawaing bahay. Pero yung iasa nyo pa kay Marie yung trabaho dapat ni Ate Jane, di na tama yun. Hindi ako nag-asawa para gawin nyo lang katulong. Ah, ganon! Kung ayaw mo na ginagawa namin to sa asa-asawahan mo, ba't hindi na lang siya umalis rito? Ang hirap na nga ng buhay natin, nagdagdag ka pa ng isa pang palalamunin! Ma! Magdahan-dahan kayo sa mga sinasabi nyo kay Marie. Kaya nga ako nagtatrabaho, di ba? Para masuportan ko kayong lahat sa abot na makakaya ko. Kung tutuusin nga, ako dapat na magreklamo eh. Sa akin yun ang lagi pinasasalo lahat ng gastos, hindi lang naman ako nagtatrabaho. Kung tutuusin, dapat tinutulungan ako ni Kuya. Pero anong ginagawa niya? Pinambibisyo lang nila mag-asawa yung sinasahod niya. Ni wala siyang kusang mag-ambag para sa gastusin dito. Uy! Walang Aray hiya ko naman, ka! Ma! Kailan ka pa natutong sumagot ng ganyan? Ma, tama na po. Uy! Ma! Huwag mo akong matawag-tawag na mama! Hindi kita anak! Ito ba? Ito ba tinuturo mo sa anak ko? Ang sumagot-sagot sa akin? Ma, hindi po. Tama na, Ma! Huwag na huwag niyo magbubuhatan ng kamay ang asawa ko! Tingnan mo na! Ngayon sinisigawan mo ako! Dahil sa walang kwentang babaeng to! Nagiba na talaga ng gusto yung ugali mo simula nang makilala mo yan! Hindi, Ma! Ang dami na nagsusumbong sa akin tungkol sa mga ganap dito sa bahay. Pati itong mga ginagawa niyo kay Marie. Pero di ako naniniwala kasi ang alam ko tanggap niyo na siya. Isa pa di ko naman nakikita kasi ang bait-bait niyo sa kanya kapag kaharap ako. Pero totoo pala yung mga sumbong sa akin ng mga kapitbahay. Isa pa yung si Ate Jane. Subukan niyo ulit saktan si Marie. Pasensyahan tayo, Ma. May kalalang yan siya sa akin. Pati si Kuya. Punong-puno na ako eh. Pero dahil pamilya ko kayo, lagi ko kayong iniintindi. Eh ako ba naisip niyo kung di ba ako nahihirapan? Naisip niyo ba kung kailangan ko ng tulong? Wala ka na talagang respeto! Pati ang kuya at ate mo, dinamay mo pa! Dahil lang sa babaeng to! Kasal man kami o hindi, asawa ko na si Marie. Kaya sana irespeto niyo rin siya bilang parte na ng pamilya natin. Ngayon, kung di niyo talaga siya matanggap, gagawa ko ng paraan para makasal kami kahit sa West lang. Hindi! Di mo pakakasalan tong babaeng pakawala na to! Di pa kawalang babae si Marie! At alam ko yun! Kaya kung pwede, tumigil na kayo! Tigilan niyo na si Marie! Kung ayaw niyo naman, mabuti pa sigurong bumukod na lang kami. Para naman maisip ni Kuya kung gaano ako nagpapakahirap sa trabaho para matususan ko lahat ng gastos dito sa bahay habang siya, panay pasarap sa buhay! Ha? Eh di bumukod kayo! Tingnan ko lang kung kaya nyo! Papadudot noong ko lamang nakitang magalit si Nel dahil kilala ko siyang mabait at mahaba ang pasensya. At doon ko nga napatunayan na ang mababait ay nakakatakot magalit. Kinausap ko naman siya at sinabing magpalipas muna sila ng init ng ulo at sama ng loob dahil nanay niya pa rin naman si Mama Vanjie at hindi niya dapat yon sinasagot-sagot at sinisigawan. Ang sagot lang niya sa akin ay pasensya dahil napuno lang daw talaga siya at sumabog na lahat ng inipon niyang sama ng loob.
Pero magsosorry naman daw siya sa kanyang mama kapag humupa na ang tensyon. Halos 2 linggo rin na hindi sila nagkibuan pero nag-aabot si Nel ng pera sa mama niya. 1 linggo na rin kasi mula nang makapagtrabaho ulit siya sa construction site na malapit lang sa amin at sinabi pa niyang may ibinibigay na maliit na lupa sa kanya yung architect nila dahil natuwa raw sa kasipagan niya. Sa kanaikwento nga raw niya rito napasan niya lahat ng gastos at iba ang turing sa akin. Malit lang daw yung lupa sabi ng architect pero pwede raw para makapagpatayo sila ng malit na bahay para makapagsimula. Natuwa man ako sa balita niya ay naisip ko pa rin ang mama niya dahil tiyak na hindi yon matutuwa. Ilang linggo pa nga ay unti-unti nang hinahanda ni Nel ang mga kailangan namin sa pagpapatayo ng bahay. Bumili na siya ng mga semento at buhangin para masimula na raw niyang itayo ang bahay namin. Pero kung kailan nga handang-handa na kami ay saka siya kinausap ng mama niya na huwag nang umalis at doon na lamang kami. Sinabi pa nitong hindi na ako ituturing na iba at tatanggapin nila ako basta huwag lang daw kami umalis. Kalaunan nga ay napapayag din si Nel na huwag kaming umalis dahil naaawa rin siya sa biyenan ko. Pero unti-unti ay tinayuan niya pa rin ng bahay ang lupa na ibinigay sa kanya. Para raw sa oras na kaya na namin at ready na talaga kaming magbukod ay may malilipatan kami kaagad. At lumipas nga ang 2 taon papadudot ay nagbunga ang hirap at mga sakripisyo ko dahil kalaunan ay natanggap na rin ako ng pamilya ni Nel. Lalo na noong isilang ko ang panganay naming anak na lalaki. Tuwang-tuwa sila noon dahil sa wakas raw ay nagkaroon na ng baby sa bahay. Ang kuya kasi ni Nel at ang asawa nitong si Ate Jane ay hindi pa rin binibiyayaan ng anak kahit na sobrang tagal nilang nagsasama. 6 na buwan nga lang ay agad ding nasundan ang panganay namin pero sa awa ng Diyos ay nakaraos naman kami. Naging maayos naman ang takbo ng buhay namin lalo na noong ma-promote bilang mason si Nel. Kaya naman mas malaki na ang sahod niya pero kulang pa rin dahil buong pamilya pa rin niya ang nakaasa sa kanya. Dumadaing na rin si Nel dahil sobra-sobrang kayod na ang ginagawa niya pero nagkukulang pa rin at ang magaling niyang kuya ay hindi man lang siya matulungan sa mga gastusin. Lumala pa nga yun noong halos mabaon sa kabi-kabilang utang ang mama ni Nel at nagagastos nito ang mga pera na nasisingil nito sa abuloy para sa patay. Ay, mababaliw na ako. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambayad sa perang nagastos ko. Nawala ko pa yung pitaka ko. May laman ding pera yon. Ano ba naman kayo, Nay? Magkano ba yung perang nagastos nyo? Tsaka yung laman ng pitaka? 3,000 yung nagastos ko. Tapos yung laman ng pitaka, 5,000. Ha? 5,000? Ang laki naman! Saan tayo kukuha ng pambayad dun? Sweldo ko nga nagkukulang pa sa atin eh. Ewan ko, di ko nga alam eh. Ipapabarangay daw nila ako kapag di ko nabayaran yon. Malamang. Ang laking pera nun eh. Kaso saan naman ako hahanap ng 8,000? Baka pwedeng makiusap ka muna sa architect mo. Sabihin mo emergency lang. Nakikipagkontrata lang din naman yung architect namin kaya walang hawak na ganun kalaking pera yun. Subukan mo nga eh. Gusto mo ba akong makulong? Ma, hindi ba sinabihan na po namin kayo ni Nel na wag na kayong maningil? Hayaan niyo na po silang gumawa nun. Paano ako di maniningil? Anong kakainin natin? Sige nga. Ayan na naman kayo. Paano kayong gumagastos sa pagkain? Ako nga bumibili ng pagkain natin. Aba, ilang araw ka rin walang trabaho kasi nag-uulan. Kaya ako nang bumibili ng pagkain. 3 araw lang naman ako di nakapasok ah. 3,000 agad na gastos nyo? Tsaka nawala nyo ba talaga yung pitaka o pinansugal nyo yung pera? Ang dami nagsasabi ang lakas nyo raw tumaya sa sugal. Araw-araw pa. Kita mo na! Kaugali ka na talaga ni Marie! Wala na! Pabayaan nyo na akong makulong! Tutulungan nyo na lang ako, ang dami nyo pang sinasabi! Ayan ang problema sa inyo eh. Ayaw nyo na pagsasabihan kayo. Tinatanong ko lang naman kayo. Kagaya niyan, gumawa kayo ng problema. Sinong gagawa ng paraan ngayon? Ako. Ako na naman. Asan ba kasi si kuya? Nasa inuman na naman. Ba't di nyo rin siya paghanapin ng pera? Ay nako! Alam mo namang walang mahahanapan yon. Paano? Sira rin sila sa mga pinagkakautangan nila. Kaya wag mo nang asahan ng kuya mo.
Hihingi ba ako ng tulong sa'yo kung may magagawa ang kuya mo? Eh si tatay, di siya magpatulong sa mga kapatid niya. Kila tito. Kung di nila kayo matutulungan, ano na lang ang gagawin nila sa limpak-limpak na pera nila? Sabihin niyo sa kanila hulug-hulugan ko na lang kada sweldo ko. Isa pa yang tatay mo! Kesyo nahihiya raw siyang lumapit sa mga kapatid niya. Hayaan mo na nga! Kung ayaw mo akong tulungan, pabayaan niyo na akong makulong! Makaalis na nga! Wala rin naman ako mapala sa'yo! Mababaliw na ako talaga sa inyo! Ay, mababaliw na rin yata ako. Wag naman, mahal. May mga anak tayo na umaasa sa atin. Pagsubok lang to. Kaya natin to basta magkasama tayo. Salamat, mahal. Kayo na lang ng anak natin na nagpapatatag ng loob ko. Pamilya tayo. Kaya tayo lang din naman ang magdadamayan. Kaso, di ko alam kung saan nakukuha ng ganong kalaking pera. Ay, si mama kasi. Di ko alam kung ano tumatakbo sa isip niya. Gagawa-gawa siya ng problema tapos sino mahihirapan? Ako lang naman. Minsan nga naiisip ko, baka masyado kong sinanay si mama na nakadepende lagi sa akin. Hayaan mo na. Wala rin naman tayong magagawa eh. Kahit pagbali-baliktarin mo man ang mundo, nanay mo pa rin siya. Utang mo sa kanya kung bakit nabubuhay ka dito sa mundo. Alam ko naman yun. Pero hanggang kailan pa magiging ganito? Hanggang kailan ko kailangan bayaran ng utang na loob ko dahil lang sinilang niya ako sa mundo? Shh! Tama na, tama na. Huwag ka na magsalita. Baka marinig ka pa ni mama, lalo pang magalit yun. Aalis na muna ako. Ha? Teka, saan ka pupunta? Maghahanap ako ng pwede mapagsanlaan ng motor ko para mabayaran na yung sabit ni mama. Anong gagamitin mo sa pagpasok sa trabaho kung isasanla mo motor mo? Bahala na. Makikisabay na lang siguro kay Rap-Rap. Uy, siya sige, ikaw ang bahala. Pasensya ka na mahal ha, wala man lang ako maitulong sa'yo. Ano ka ba? Yung nandito ka lang sa tabi ko, sobrang sapat na. Kaya hayaan mo, konting tiis na lang. Makakabukod din tayo. Oh, paano? Alis na ako ha. Ingat ka sa daan ha, gabi pa naman. Huwag masyado mabilis ang pagdadrive. Makakarating ka naman sa pupuntahan mo kahit mabagal. Oh, sige na. Mag-lock na kayo ng pinto. Babalik din ako agad. Papadudot dahil nga sa hindi rin natiis ni Nel, ang mama niya ay sinanla niya ang motor niya sa halagang 8,000. Pero nang matapos nga niyang may sanlayon ay napansin ko na lagi siyang nasa sulok pagkagaling sa trabaho at walang imik. Kapag naman kinakausap ko siya ay mas madalas na lutang siya. Umina rin siyang kumain at sinasabi na lamang niya na wala siyang gana. Sa totoo lang ay awang-awa na ako kay Nel pero wala man lang akong magawa para matulungan siya sa mga problema niya. Nag-worry na rin ako ng husto dahil baka depressed na siya sa mga kabi-kabilang problema na nararanasan niya pero sinigurado ko naman na lagi lang akong nakaalalay sa kanya at hinihintay ko lang siya na maglabas ng sama ng loob. Mas nahirapan pa kami noong nagka-pandemic outbreak dahil pansamantala siyang natigil sa trabaho at kapapanganak ko lamang sa bunso namin noon. Kaya pinoproblema ko kung paano na ang gatas at diaper niya. Kaya naman nagtiyaga ako noon na magpahilot para magkagatas ako at maipa-breastfeed ang anak ko dahil kung diaper lamang naman ay magagawang ko pa naman ang paraan. Ilang buwan din kaming hirap at halos nangangapa pero dahil nga sa hirap na yon, ay naisipan kong magtanong sa mga dati kong kaibigan at katrabaho kung may alam silang pwedeng pag-applyan ng work from home at halos lahat sila ay wala ang isinagot sa akin. Papadudot tila naaawa ang Diyos sa akin nung tawagan ako ng dati kong kaklase noong high school at sinabi na nangangailangan daw sila ng digital artist at ako raw agad ang naisip niya dahil alam niyang mahusay ako mag-drawing. Agad niya akong pinagawa ng isang sample via traditional art dahil wala pa naman akong drawing tablet at pinascan ko nga ang sample para makita ng boss niya. Sinabi pa niya sa akin na binigay na niya ang number ko sa kanyang boss kaya naman maging alerto raw ako dahil anumang oras ay tatawagan ako ng kanyang boss para sa isang interview at sa awa nga ng Diyos ay natanggap ako. Sila na rin ang nag-provide ng drawing tablet para sa akin pero kada sahod ko ay kakaltasan daw nila hanggang sa makumpleto ang bayad sa drawing tablet na yon.
Nagpapasalamat naman ako dahil kahit papaano ay may trabaho na ako na related pa rin sa passion ko. Nang malaman ko nga na malaki pala ang sahod ay mas lalo pa akong natuwa, kaya naman masaya kong binalita kay Nel ang magandang balita. Mahal, dininig na ni Lord yung panalangin ko. Na alin? Na makahanap ako ng trabaho. Wow! Congrats, mahal! Pero huwag ka maingay ha. Atin-atin muna to. Gusto ko kasing may maipon muna ako para matapos na yung bahay na pinapagawa natin. Sige, wala namang problema. Tahimik lang ako. Pero, congrats ulit, mahal. Thank you, mahal ha. Ano bang trabaho yan? Digital artist, mahal. Digital artist? Ano yun? Parang mga traditional artist lang. Yung mga nagdo-drawing-drawing. Pero ang kaibahan nito, may gamit kaming tablet. Mamaya papakita ko sa'yo. Nakatago lang yung tablet kasi hindi pa naman ako nagsisimula. Doon ka magdodrawing? Paano yun? Basta pag nag-start ako, papakita ko sa'yo. Huwag ka lang maingay ha. Ikaw pa naman may pagkamadaldal ka. Hindi ah. Sige, pangako wala akong pagsasabihan. Sa atin lang to. Thank you, mahal ha. Mahirap na kasi pag nalaman nilang may trabaho na ako, mas lalo lang silang aasa sa atin. Pero hindi ako nagdadamot ha. Gusto ko lang na matuto silang magpursige. Ikaw pa nga lang ang nagtatrabaho pero halos sa'yo na nila iniasa lahat. Paano na kaya kapag nalaman nila may trabaho na rin ako? Baka nga hindi na magtrabaho si kuya eh. Naintindihan naman kita, mahal. Kaya huwag ka mag-alala. Basta sikapin natin na makumpleto na yung mga kailangan para matapos yung bahay natin. Kailan ka ba magsisimula? Next week daw kasi magmi-meeting pa raw sila kung anong concept ang kailangan. Di ko alam yung concept, mahal. Alam mo namang mababa lang pinag-aralan ko, di ba? Hayaan mo na nga. Ipapakita ko na lang sa'yo kapag magdodrawing na ako. At least yung trabaho mo matagal mo ng hilig. Di ka na mahihirapan. Hindi naman madaling mag-drawing, mahal. Bukod sa gumagana yung utak ko para paganahin yung imagination ko, gumagana rin yung kamay ko. Sa bagay. Pero good luck sa'yo. Alam kong kayang-kaya mo yan. Salamat, mahal ha. Ngayon matutulungan na kita. Ang tagal ko rin nagpabigat sa'yo. Ano ka ba? Di ka pabigat sa akin, kayo ng mga anak natin. Kahit kailan, di ko iisiping pabigat kayo. Kasi kayo yung pamilyang binuo ko at mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ka rin namin. Napakaswerte ko na ikaw ang naging asawa ko. Mas maswerte ako kasi nagkaroon ako ng asawang matalino, mapagmahal, responsable. Bonus na lang na maganda at sexy ka. Bolero. Sa bunutang kita dyan eh. Malamang maganda at sexy ako sa paningin mo. Love is blind nga, di ba? Di ah, di naman ako bulag at lalong hindi malabo ang mata ko. Basta para sa akin, ikaw nag-iisang babae sa buhay ko. Bukod kay mama, syempre. Oo na. Bala ko nga pala sa unang sahod ko, makapag-grocery tayo ng mga pagkain. Pati yung pagkain ng mga bata. Para may makain sila kapag nagutom sila anytime. Oo nga, maigi yan para di rin tayo masyado nangungutang sa tindahan ng pagkain natin. Mag-stock na rin ako ng diaper tsaka gatas ni Bunso. Para kung emergency at wala pa tayong mga sahod, di hindi siya mauubusan ng gatas at diaper. Mabuti pa nga, naiiyak ako pag nauubusan siya ng gatas at diaper eh. Tapos wala akong pera na mahugot pambili. Hayaan mo, unti-unti maibibigay natin lahat ng pangangailangan nila. Makakaraos din tayo sa lahat ng ito, mahal. Basta lagi lang tayong magkasamang buong pamilya. Oo naman. Basta magsikap lang tayo sa mga trabaho natin para mabigyan natin ng maayos na buhay ang mga anak natin. Ayoko maranasan nila ang hirap na pinagdaanan natin. Gusto ko makatapos sila ng pag-aaral. Di katulad ko. Mangyayari lahat ng mga hangad nating mabuti para sa mga anak natin, mahal. At huwag mong minamalit ang sarili mo ha dahil lang sa hindi ka nakatapos ng pag-aaral. Ang isipin mo, may marangal kang trabaho. Mahal mo ang pamilya mo, kaya nagsisikap ka para sa amin. Salamat, mahal. Salamat kasi di mo ko sinukuan sa kabila ng mga pinagdaanan mong hirap sa pamilya ko. Lalo na kay mama at kay ate Jane. Wala yun. Tiniis ko lahat yun dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Mahal na mahal kita at hindi ganun kababaw ang pagmamahal ko sa'yo para sukuan kita basta-basta na lang. Kung magsalita ka talaga, parang ikaw mas matanda sa ating dalawa. Ayaw mo nun? Nag-mature na lang naman ako dahil sa mga pinagdaanan ko. Basta, kahit na anong mangyari, anumang problema, lulutasin natin na magkasama. Oo naman.
Papadudot, ilang buwan na rin ako sa trabaho ko at masasabi kong gumaan kahit papaano ang buhay naming magpapamilya. Lalo pa't nabibili ko na ang mga kailangan ng mga anak ko at mga bagay na gusto ko namang bilhin para naman sa aming mag-asawa. Pakabit na rin ako ng tubig para hindi na namin kailangang mag-igib ng tubig sa poso. Nakapagpapadala na rin ako ng pera kay Lola. Kada sweldo ko naman ay nagtatabi ako ng pera para sa plano naming pagsasarili. Pero wala ngang lihim na hindi mabubunyag dahil hindi rin nagtagal ay nalaman na rin ang buong pamilya ni Nel na may trabaho na ako. Nakahalata raw kasi sila dahil halos lagi na lang daw akong may binibili para sa mga bata. Pero dahil nga nalaman nilang may trabaho na ako ay mas lalong umasa mga ito sa amin ni Nel na halos lahat na yata ng problema sa amin ay dinadaing nila. Pagkain, tubig, kuryente at panghulog sa mga lending na pinagkakautangan ng biyenan ko. Madalas pa nga ay nagpaparinig sa akin si Kuya at si Ate Jane na ilibre ko raw sila kahit 2 kahang sigarilyo lamang. Pero isa ang binili ko dahil ang mahal pala ng isang kahang sigarilyo. Tapos 1 oras lang nilang uubusin. Samantalang ang biyenan ko namang lalaki ay nanghihiram sa akin ng 500 na alam kong hindi na naman mababayaran. Kaya binigyan ko na lamang siya ng 300. Papadudot, natuto na nga ako kaya hindi na ako basta-basta naglalabas ng pera at lalong hindi na rin ako nagpapautupa. Masasabi kong ang pamilya ni Nel yung tipo ng mga tao na hindi mapakali at hindi titigil hanggat meron silang nakikitang pera. Kaya nga kahit na meron akong pera ay hindi ko sinasabi yon. Naisip ko kasing kapag ako ang nangangailangan ay wala namang tutulong sa akin. Hindi naman ako santa na hindi nagagalit o naiinis, pero dahil pamilya sila ni Nel ay mas pinili kong tumahimik at pakisamahan sila ng maayos. Pero may nasasabi at nasasabi pa rin sila sa akin. Kapag nga nanghihiram sila sa akin ng pera at hindi ko sila napapahiram ay sasabihan nilang nagkatrabaho lang daw ako ay naging mayabang at madamot na ako. Wala rin daw akong utang na loob sa pagkupkop nila sa akin. Hindi na lamang ako sumasagot dahil may respeto pa rin naman ako sa kanila kahit na hindi nila ako nirerespeto bilang asawa ni Nel. Malaki ang utang na loob ko sa kanila, Papadudot, pero ika nga'y utang na loob ang pinakamahirap bayaran. Kapag meron namang dapat bayaran kagaya ng kuryente at tubig ay ako mismo ang nagbabayad sa opisina. Hindi ko na rin inuobliga ang kuya ni Nel na mag-share dahil iisa lang naman ang lagi nilang sinasagot sa amin. Nawala silang pera. Isang beses nga ay kinausap sila ni Nel na kung ayaw daw nilang magambag sa gastusin sa kuryente at tubig ay wag na silang gumamit dahil nakakahiya naman daw sa nagbabayad tapos sila ay tamang pasarap lamang sa buhay. Walang iniintindi at kaintulog lamang ang alam. Isa pa ay simula nang malaman nilang may trabaho na ako ay kaliwat kanan na ang pinag-applyan ng loan ng biyanang kong babae at pinipilit pa akong maging co-maker. Pero paulit-ulit lamang din akong tumatanggi kasi alam kong kapag wala siyang pangbayad ay ako ang sisingilin ng kolektor nila. Sinabi naman sa akin ni Nel na huwag ko nang intindihin ang mga lending ng biyanang ko. At ayaw na rin niyang makialam pa dahil namimihasa lang daw ang biyanan ko. Pero kapag hindi naman ako nakakatiis at alam kong wala talagang pambayad ng biyanang ko ay nag-aabot ako kahit papaano. Ayaw ko naman na karmahin ako dahil naging madamot ako sa mga biyanan ko. Lagi ngang paalala sa akin ni Lola na mahalin ko raw ang mga biyanan ko dahil kahit na hindi maayos ang trato sa akin dahil mas matindi raw ang karma kapag lumaban ako sa kanila at hindi sila inirespeto. May mga panahon lang talaga na hindi ko mapigilang isatinig ang mga gusto kong sabihin pero sa maayos namang paraan. Isa pa ay nag-iipon na kaming mag-asawa para matapos na ang bahay na ginagawa ni Nel para sa amin na malayo sa pamilya niya. Nagtanong pala ako sa isa kong tito. Yung sinasabi ko sa iyo na nagpatayo ng bahay malapit sa may tabing sapa. Anong tinanong mo sa tito mo? Tinanong ko sa kanya kung magkano magpakabit ng sariling kontador ng kuryente. O magkano daw? 2,500 daw yun. Lahat-lahat na yon? O may iba pang babayaran? Lahat-lahat na raw yun eh. Ano-ano naman daw yung mga kailangan? Ang sabi ni tito isang valid ID lang tapos barangay clearance.
Sige, may valid ID naman ako dito. Yun lang talaga yung kailangan? Oo, yun lang. Gawin natin pag wala akong pasok para masamahan kitang lakarin yung mga dapat lakarin. Sige, may ipon naman ako. Pero tapusin muna natin yung mga kulang sa bahay Ano pa ba yung mga kulang doon? Nakatayo na yung bahay, wala lang bubong. Bibili pa tayo ng pinto, bintana. Kailangan ko pang palitadahan yun para kuminis. Wala na rin akong semento. Mga 4 na sako pa kailangan ko. Sandali, lista ko lang. Pinto, bintana, semento, tapos 4 na sako. Ay, ano palang klaseng bintana yung bibili natin? Ikaw, ano bang gusto mo? Alin ba yung maganda? Sliding, yung tinted. O di yun na lang, sige yun na lang. Ilan ba nun? Bale, 2. Isa sa harap, isa sa gilid. O sige. Ano pang mga kailangan para at least naman alam natin kung magkano yung aabutin ng mga kulang na materyales? Tiles, para sa sahig. Ay, oo nga pala. Gusto ko yung marble black. Lista mo dyan, tiles, 60 by 60, 100 pieces. Sige. Teka, parang ang dami. 6 by 6 meters yung bahay natin eh. Maliit pa nga yun pero pwede na sa atin. Oo nga. Ang importante lang naman makabukod na tayo. Bibili pa nga pala tayo ng tangke ng gas, kalan, tsaka iba pang mga kasangkapan. Ilista mo na rin dyan. Oh, ba't parang hindi ka naman masaya na bubukod na tayo? Di naman sa ganon. Naisip ko lang kasi sila mama. Ako lang inaasahan niya tapos lalayo pa ako sa kanya. Paano na sila? Mahal, bubukod lang naman tayo. Pero hindi ibig sabihin nun tatalikuran mo ng pamilya mo. Okay lang naman na tumulong-tulong tayo sa kanila. Pamilya mo yun eh. Pero gusto ko na kasi ng tahimik na buhay. Pero mangyayari lang yun kapag nagsarili na tayo. Kasi sa totoo lang ang hirap eh. Ang hirap nung magkakasama tayong lahat sa iisang bubong. Laging may kwentahang mangyayari. Pakiramdaman lagi sa pagbabayad ng bills. Ilang taon na ako nagtitiis at pilit na iniintindi sila. Lalo na yung kuya mo na walang ginawa kundi magpabigat sa atin. May trabaho nga siya pero yung sweldo niya, inuubos niya sa alak at sigarilyo. Yung asawa naman niya, ang lakas ding manigarilyo. Sugarol pa. Tapos pag hiningian natin sila ng share sa gastusin, sasabihin sa atin wala silang pera. Ano yun? Habang buhay tayong ganito, Nel? Sa atin sila aasa? Hindi tayo aasenso sa buhay natin kung hindi tayo aalis dito. Kasi yung pamilya mo, imbis na itulak kanila paangat, mas hinihila kanila pababa. Alam mo na dapat yan. Alam ko naman yun, mahal. Pero… Tsaka isipin mo nga, 3 na yung anak natin, oh. Nag-aaral na yung 2. Hindi nga natin maibigay sa kanila ng buo lahat yung pangangailangan nila. Kasi nga ang daming nakaasa sa'yo, sa atin. Natitipid ko na ng gusto yung mga anak natin, Nel. Kaya nga ako nagtatrabaho para sa kanila eh. Pero dahil nakikisama ako, wala akong choice. Ginawa ko na lahat ng pwede kong gawin. Binigay ko na lahat ng pwede kong ibigay. Hindi ba pwedeng yung unahin ko naman yung sarili kong pamilya? Hindi ba pwedeng kami naman muna ng mga anak mo ang unahin mo? Sorry, mahal. Sorry. Tumahan ka na. Hayaan mo. Bubukod na tayo kapag natapos ko na yung bahay natin. Huwag ka nang umiyak. Sorry, mahal. Sorry talaga. Sumabog lang ako eh. Pero hindi ako galit sa'yo. Sorry. Wala yun, mahal. Alam kong nahihirapan ka na pero nagbubulag-bulagan ako. Dahil mahal ko rin ang pamilya ko at ayoko matawag na walang kwentang anak. Pero hayaan mo, babawi ako sa inyo. Bubukod na tayo tulad ng plano. Mahal na mahal ko kayo ng mga anak natin. At ayaw na rin kita makitang nahihirapan. Salamat, mahal. Pasensya ka na kung nasigawan kita. Napuno lang talaga kasi ako eh. Makalipas pa nga ang ilang buwan, Papa Dudut, sa wakas ay natapos na rin ang aming munting bahay. Nakabili na rin kami ng mga gamit sa bahay kaya lilipat na lamang kami. Nagpaalam naman kami ng maayos sa mga biyanang ko pero nagalit pa ang biyanang kong babae dahil inilalayo ko raw sa kanya ang anak niya. Tinanggalan ko raw siya ng karapatan bilang nanay ni Nel. Gustuhin ko man na depensahan ang sarili ko at ipaliwanag na hindi ganon ang intensyon ko ay mas pinili ko na lamang na huwag kumibo dahil alam kong mas lalong sasama ang loob niya sa amin kapag nagsalita pa ako. Umalis kami ni Nel doon na may sama ng loob sa amin ng mama niya pero tahimik ako nagdadasal
sa itaas na sana ay maintindihan nila kung bakit kailangan naming umalis. Isa pa ay may sarili ng pamilya si Nel at hindi habang buhay ay kailangan nilang dumepende sa kanya. Paminsan-minsan naman ay dinadalaw namin ni Nel ang pamilya niya o kaya naman ay ipinapasyal ko ang mga bata sa kanila. Inaabutan din namin ng pera at mga grocery ang biyanang kong babae kapag dinadalaw namin siya dahil kahit pagbalik-balik ta rin man ang mundo ay pamilya pa rin sila ng taong mahal ko. Sana lang balang araw ay matanggap nila ang naging desisyon namin lalo pat hindi namin yon ginawa para sa mga sarili namin, kundi para sa mga anak namin. Sa ngayon nga ay masaya na kaming nakatira sa bahay na pinaghirapan naming ipundar. Naibibigay na rin namin ang lahat ng kailangan ng mga anak namin at nakapag-iipon pa kami para sa aming magiging kasal sa susunod na taon kahit sa West lang. Naipakilala ko na rin ng personal si Nel sa mga kamag-anak ko, lalong-lalo na kay Lola. Bagamat alam kong nangihinayang si Lola dahil sa maaga kong pag-aasawa ay masaya naman daw siya para sa akin, lalo pa at may mga bago na siyang apo na labis niyang kinagigiliwan. At dito ko na nga po tinatapos ang aking kwento na bagamat mahirap ay alam ko namang worth it sa huli dahil kasama ko ang aking asawa at ang aming 3 mga anak. Maraming salamat po kung isa man po ito sa mapalad na basahin ngayong araw. More power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Marie. Maraming salamat Marie sa pagbabahagi mo ng iyong kwento at talaga nga namang napakahirap kapag nakapisaan sa iyong biyanan. Yung tipong kahit na anong gawin mong mabuti ay hindi nila ma-appreciate lalo pa at ayaw nila sa iyo simula pa lang. Ang daming bagay na hindi ninyo napagkakasunduan at mas madalas nga ay dahil sa usaping pera. Kaya nga mainam talaga na kapag kayo ay nag-aasawa na, dapat ay nakabukod kayo para maiwasan ang kwentahan, silipan ng mali ng bawat isa at higit sa lahat ay maging tahimik ang buhay ninyo mag-asawa. Huwag din natin na inormalize na kapag anak mo at may trabaho ay ipaparamdam mo sa kanilang obligasyon nilang ibalik ang lahat ng naibigay mo sa kanya simula nang siya ay isilang. Unang-una sa lahat ay obligasyon niyo ng mga magulang dahil isinilang niya ang kanyang anak sa mundong ito. Kumbaga, ang maaari lang na ibigay ng anak sa magulang ay pasasalamat, tulong at pagmamahal dahil isinilang siya sa mundo at pinalaki ng kanyang mga magulang. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat ay gagawin ng isang ina, maibigay lamang ang pangangailangan ng kanyang mga anak. Pero minsan ay dumarating din ang mga pagkakataon kung saan ay sobra-sobra na ang mga sakripisyo nila sa puntong pati buhay ay nasisira na. Ikaw, kapuso, hanggang saan ang kaya mong gawin para sa iyong pamilya? Dear Papa Dudut, magandang umaga sa inyo. Tawagin niyo na lamang po akong Luz. Isa po akong elementary teacher, 52 anyos at nakatira sa Quezon City. Biyuda na po ako, Papa Dudut, na nabiyayaan ng 5 anak. 30 years old lamang ako noong namatay ang asawa kong si Edgar. Mas matanda siya ng 5 taon sa akin. Dati siyang driver ng bus na naging jeepney driver bago siya namatay. Biglaan ang pagkawala ng asawa ko, Papa Dudut.
Hindi ko noon lubos akalain na sa halos 10 taon nitong pagmamaneho ng sasakyan ay sa kalsada rin pala magwawakas ang buhay niya. Buwan ng Hulyo noon nang magkaroon ng jeepney strike sa Metro Manila dahil sa mataas na franchise fee at hindi makatarungang pagbibigay ng violation ticket sa mga jeepney driver. Nakisama noon ang asawa ko sa nangyaring strike, pero dahil kailangan pa rin niyang kumita ng araw na yon ay sumideline siya bilang private driver ng mag-anak na babiyahe papunta sa Benguet. Nang mga panahong yon ay papalapit na naman ang mga bayarin kaya pinayagan kong magbiyahe ang asawa ko. Ang hindi ko alam ay yun na pala ang huling araw na makikita kong buhay si Edgar. Kakawi ko lang noon galing sa pagtuturo nang matanggap ko ang balitang nahulog sa bangin ang minamaneho nitong van. 3 ang sugatan at 4 naman ang namatay. Sa kasamaang palad ay kasama ang asawa ko sa mga binawian ng buhay, Papa Dudut. Simula noon ay mag-isa ko nang tinaguyod ang 5 naming anak. Mahirap ang maging single parent, Papa Dudut. Sa maliit na sweldo ng isang elementary teacher ay nahirapan akong i-budget ang monthly salary ko sa mga bayarin, araw-araw na pagkain at mga gastusin ng mga anak ko sa kanilang eskwelahan. Mas lalo ako nahirapan sa pera noong mag-college na ang 2 kong anak. Ayaw ko mang gawin ay nagsimula akong mangutang para lamang matustusan ang pangangailangan ng mga anak ko sa kanilang pag-aaral, Papa Dudut. Mabuti na abutan pa kita. Akala ko umuwi ka na. Hindi pa ako umuwi. May tinatapos pa akong report. Utos ni principal. Itetext sana kita kanina kaso wala pa akong load. Bakit? May kailangan ka ba? Ay, may hihilingin sana ako sa'yo. Ano yun? Midterms na kasi nila Miguel. Hindi raw sila makakapag-exam hanggat hindi napipirmahan yung permit nila. Saka lang daw yun mapipirmahan kapag nakapag-down na ako ng kalahati ng tuition nila. Hindi ba? Bawal na yung permit na yan? Sa pagkakaalam ko, hindi pwedeng pagbawalan mag-exam yung mga students kahit na hindi pa sila bayad sa tuition. Yun ang sabi sa school nila Hindi ko nga alam sa kanila. Grabe ang pahirap nila sa mga magulang. Kailangan mo ba ng pera? Nakakahiyaman pero oo sana. Pandagdag lang ng pang-down. 2 kasi silang kolehiyo na kailangan kong bayaran Nako, wag kang mahiya. Sabi ko naman sa'yo na lapitan mo lang ako kapag nangailangan ka. Ay, salamat. Kakapalan ko na ang mukha ko. Wala yan, ano ka ba? Magkano bang kailangan mo? Mga 15,000 sana kung kaya. Sige, samahan mo na lang ako mag-withdraw mamaya. Wala kasi akong dalang ganyang kalaking cash Salamat talaga, Tessa. Wala na kasi akong ibang malalapitan Nakautang na ako sa 5-6. Pati nga si Jenny, yung nanay ng estudyante ko. Nakahiram na rin ako sa kanya ng pera. Dapat nga ako muna yung una mong nilapitan Alam mo, Luz, huwag kang mahihiya sa akin. Sobrang laki ng utang na loob ko sa'yo. Ikaw ang tumulong sa akin para maging teacher ako. Kaya forever ko yung tatanawin na utang na loob. Kung wala ka, wala ako ngayon dito. Ang bait mo talagang kaibigan. Hindi ka nakakalimot. Hindi lang mabait, maganda pa. Hayaan mo, makakahinga ka na rin once makagraduate si Miguel. Graduating na siya, 'di ba? Oo, malapit na siya matapos sa pag-aaral niya. Oh, magkakaroon ka na ng nurse. Siguro naman, hindi naman mamasamain ni Miguel na tumulong sa gastusin kapag nagkataon, no? Hindi ko naman siya inoobliga na tumulong. Pero umaasa ko na sana nga maisipan niyang tumulong kapag nagkatrabaho na siya. Mabait namang bata si Miguel.
Mana sa'yo kaya paniguradong tutulungan ka niya sa pagpapaaral sa mga kapatid niya. Sana nga. Ang hirap kasi ng buhay ngayon. Mas lalo pang humirap simula nung magkaroon ako ng 2 anak sa college. Mababaliw na yata ako sa kakahanap kung saan makakahugot ng pera eh. Sa kakarampot ba naman na sweldo natin, daig ko pa ang accountant sa pagbabudget ng pera. Ay nako, bilog ang mundo. Kung nasa ilalim ka ngayon, darating din yung araw na mapupunta ka sa ibabaw. Yun nga ang problema eh. Ang bagal umikot ng mundo. Kailan kaya kami aahon? Konting tiis na lang. Giginhawa rin ang buhay nyo. Tiwala lang kay Lord. Sana nga balang araw. Sa ngayon, tulad ng sabi mo, tiis-tiis muna. Akala ko noon ay kakayanin kong mag-isa na palakihin ang mga anak ko. Kaso nga lang noong lumaki na sila ay lumaki na rin ang mga gastusin hindi lang sa bahay kundi pati na rin sa eskwelahan ng mga bata. Dahil ako lang naman ang sumasahod sa pamilya namin ay kailangan kong i-budget ang bawat perang natatanggap ko sa mga bills, pagkain at ilang pangangailangan sa bahay. Dahil sa kakulangan sa pera ay natuto akong umutang, Papa Dudut. Dati-rati ay napapataas ang kilay ko sa mga taong may utang. Pero hindi naglaon ay unti-unti ko rin silang naintindihan. Sa nagdaang mga taon ay nabaon ako sa utang, Papa Dudut. Nakahiram ako ng pera sa mga kamag-anak ko, kaibigan at iba't ibang lending companies na may malalaking interes. Dumating nga noon sa puntong habang nagtuturo ako sa eskwelahan ay pinupuntahan ako ng mga taong naniningil sa mismong classroom ko. Napagalitan nga ako noon ng principal namin dahil minsan na rin akong nakipagsagutan sa isa sa mga pinagkakautangan ko. Hindi na ako noon makalabas dahil ayokong makita ako ng mga taong naghahanap sa akin dahil sa mga utang ko. Tuwing nasa bahay ay palagi akong nagtatago lalo na tuwing may naniningil. Daig ko pa nga ang isang kriminal na wanted sa mga pulis kung makapagtago. Nakakahiya man pero kailangan ko yung gawin dahil wala talaga ako ng mga panahong yon. Dahil wala pa akong may pambabayad sa mga utang ko. Ano anak? Nakaalis na ba yung naniningil? Nakaalis na. Bago na naman yun ah. May bago na naman ba kayong inutangan? Hindi pa kasi ako bayad sa noonang inutangan ko eh. Kaya naghanap ako ng bago. So ano ngayon? Aantayin nyo na lang na malubog kayo sa utang? Sana naman sa susunod, kilalanin nyo rin yung mga inuutangan nyo. Alam mo bang kapatid ng classmate ko yung naniningil sa inyo? Kakilala mo ba? Mas maganda yun. Kasi pwede natin siyang pakiusapan kung kakilala mo siya. Ma, mahiya naman kayo. Okay sana kung kayo mismo yung humaharap sa mga taong naniningil sa inyo. Kaso hindi. Ako ang pinapaharap mo. Mukha kayo nagrarason, nagsisinungaling para sa'yo. Hiyang-hiya na ako sa mga taong hindi nyo nababayaran. Babayaran ko rin naman sila kapag nakaluwag-luwag na ako. Paano ka makakaluwag kung baon tayo sa utang? Huwag mo nga akong tinataasan ng boses, Miguel. Alam mo kung bakit ako nagkanda utang-utang? Dahil sa inyo. Ikaw, kayo na mga kapatid mo. Kailangan kong umutang para mapunan yung mga pangangailangan nyo. Kaya kagagraduate ngayon dahil sa mga utang ko. Kaya wag mo akong pinagagalitan dyan dahil alam ko kung ano ang sitwasyon ko ngayon. Hindi ko kailangan ng pangaral ng isang bata. Kasalanan pa namin ngayon. Hindi ko kayo sinisisi. Utang, konting Ako na yung nagbayad sa utang mo kanina. Hindi pa ba compassion ang tawag doon? Ano? Sa naipon kong pera. Bakit mo ginawa yun? Bakit araw-araw din na ako yung humaharap sa kanila? Naubos na yung kapal ng mukha. Pera nila yun, ma. Pera nila na hiniram mo kaya kailangan mong ibalik. Grabe ka naman kung makapanumbat.
Babayaran ko sila, huwag ka mag-alala. Bakit ganyan ka, Miguel? Kung makapagsalita ka, parang sobrang laki ng kasalanang nagawa ko ah. Intindihin niyo naman ako. Kung may pera lang tayo, hindi ako mangungutang. Pero dahil mahirap lang tayo, wala akong choice. Ayoko lang din naman kasi na malubog kayo sa utang. Sobrang hirap umahon sa buhay na maraming pinagkakautangan. Alam ko naman yon. Sino bang may gustong malubog sa utang? Wala naman, di ba? Pero wala akong choice. Kasi yun na lang ang naisip kong kakapitan. Alalay lang sana. Ayoko dumating sa punto na pulis na mismo kakatok sa pinto natin dahil sa mga utang nyo. Kung yun man ang mangyari, tatanggapin ko. Nangako ako sa puntod ng papa nyo na igagapang ko kayo hanggang sa maging successful kayo sa buhay. Kahit makulong ako dahil sa utang, walang kaso sa akin yun. Makita ko lang kayo makapagtapos. Hindi ko rin naman gugustuhin mangyari sa'yo yun, Ma. Kaya nga kita pinagsasabihan eh. Hindi panunumbat yung ginagawa ko. Gusto ko lang kayong paalalahanan na hindi maganda magkaroon ng maraming utang. Intindihin mo na lang ako. Para sa pamilya rin naman natin tong ginagawa ko. Mahirap, oo. Pero magtiwala lang tayo na malalampasan din natin to. Konting tiis na lang. Ano pa nga bang magagawa ko? Kung sana pinayagan niyo ako mag-part-time, di sana natutulungan ko kayo ngayon. Ayan na naman tayo sa usapang yan eh. Kalimutan mo na yung part-time na yan. Hindi yan mangyayari. Gusto ko mag-focus ka sa pag-aaral mo. Alam ko. Hindi ko naman kayo pinipilit. Basta isipin niyo yung mga sinabi ko. Alali lang sa pangungutang. Hirap na ako noon, Papa Dudut, pero kailangan kong magpakatatag dahil ako lang ang inaasahan ng mga anak ko. Kinakapalan ko na lamang talaga ang mukha ko noon habang nakikiusap sa mga pinagkakautangan ko na bigyan ako ng palugit. Lahat ng masasamang salita mula sa kanila ay tinanggap ko dahil alam kong wala din naman akong karapatang lumaban. Ako ang nakautang kaya hindi pwedeng ako pa ang masungit at palaban. Nakakahiya man ay wala talaga akong maibabayad noon habang palaki ng palaki ang interes ng mga utang ko. Papa Dudut, dumating nga kami noon sa puntong puro itlog na lamang ang ulam namin at minsan ay sardinas, minsan instant noodles. Tuwing nakikita kong paubos na naman ang bigas namin ay naiiyak na lamang ako dahil hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambili nito, Papa Dudut. Muntik na akong sumuko dahil sa sobrang dami ng problemang dumarating sa buhay ko. Mabuti na lamang at may mga kaibigan pa rin akong tulad nila Tessa na malalapitan at matatakbuhan ko para kahit papaano'y mapagaan ang loob ko. Hanggang isang araw, isang online application ang ipinakilala sa akin ni Tessa kung saan ay pwede akong umutang ng instant. Doon na nga po mas lumala ang kalbaryo sa buhay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. First time ko lang makarinig na may mga online applications na pala ngayon na pwedeng utangan. Hindi nakapagtataka, Papa Dudut, dahil sa panahon ngayon ay halos online na lahat ginagawa ang bawat transaksyon. Mula sa pagbabayad ng bills, pagkuha ng mga dokumento at kung ano-ano pa ay puro sa internet na ito ginagawa. Agad ko pong dinownload ang lending application na tinutukoy ni Tessa. Natuwa ako dahil wala itong masyadong requirement para makautang, hindi tulad sa ibang lending companies na napakaraming papeles pa ang kailangan. Sa naturang app ay kailangan lang na mag-fill out ng personal details, mag-send ng ID picture at selfie for verification para makahiram ka ng pera. Kapag nakumpirma na ito ay maaari ka na kaagad makahiram at makakuha ng instant nang hindi lumalabas ng bahay. Convenient ang mga ganitong klase ng applications, Papa Dudut. Dahil hindi tulad sa mga bangko ay hindi mo na kailangang makipila at magpakita ng personal. Sobrang laki ng naitulong ng application na yon sa buhay ko para matustusan pansamantala ang mga gastusin namin. Marami akong inaplayan na lending applications online. Dahil dito ay nabayaran ko ang ilang utang na matagal nang sinisingil sa akin.
Noon ngang nagbigay ako ng allowance para sa anak kong si Miguel ay nagtaka siya dahil medyo malaki-laki ang perang ibinigay ko sa kanya kumpara sa dati nitong binabaon. Alam kong magagalit siya kapag nalaman niya sa utang ito nang galing. Kaya naman minabuti kong itago na lamang ito mula sa kanya. Ma! Papasok na po ako sa school! Aalis ka na? Sandali lang, kunin mo to. O ayan, pandagdag sa allowance mo this week. Thank you, Ma. Sakto, marami kami activities ngayon na kailangan bayaran. Sumahod na po ba kayo? Teka, wala pang kinsenas ah. Huwag niyong sabihin galing na naman to sa utang. Hindi, hindi yan galing sa utang. May kasi ako, nag-sideline ako sa business ni Tessa. Sino pong Tessa? Yung co-teacher ko, may online business yun eh. Napadami yung natanggap niyang orders. Nataon na day off ng packer niya. Tapos, nagkasakit naman yung isa kaya tumulong na ako. Talaga ba? Akala ko kasi umutang na naman kayo eh. Hindi na muna ako nangungutang hanggat hindi ko nababayaran yung ibang perang nahiram ko. Sabi mo nga, mahirap malubog sa utang kaya binabawas-bawasan ko na. Bayad na nga ako sa iba eh. Mabuti naman po. Nakakatulong naman yan minsan eh. Kaso nga lang kapag nasobrahan, nagiging problema lang yan lalo na kapag bayad ka na sa utang mo. Pero patuloy ka pa rin nagbabayad dahil sa interes. Totoo yung sinabi mo. Nakakatulong nga yung pangungutang. Lalo na sa mga tulad kong nagigipit. At tama rin ako sa huling sinabi ko na problema lang yung pagkakaroon ng utang. Oo, nagiging problema yan kapag hindi mo na-handle ng maayos yung perang hinihiram mo. Pero wag nating matain yung mga taong umuutang. Intindihin mo yung pinanggagalingan nila. Gipit lang sila. Wala silang choice kundi manghiram ng pera para sa pangangailangan nila. Alam ko naman yun. Nung araw nga, ganyan din ako eh. Tinataasan ko lang ng kilay yung mga umuutang. Tinatanong ko sa sarili ko, gaano ba sila kawalda sa pera para mapilitang mangutang? Buhay pa ang papa mo nun at nasa maayos pa tayong buhay. Hindi mayaman, pero hindi rin namomroblema sa pera. Pero nung nawala si papa mo, doon na nagsimula ang lahat. Nagsimula ang ano? Nagsimulang bumagsak ang buhay natin. Akala ko noon, kaya ko kayong alagaan at palakihin ng maayos. Kasi nga, profesional naman ako. Kaso, hindi rin naman pala ganun kalaki ang sinasahod ng mga teacher. Marami pang kaltas. Nung lumaki kayo, doon na dumami yung mga gastusin natin. Lalo na kayo ng kapatid mo sa college. Kaya po nagsimula kayong mangutang? Ganun na nga. Kinain ko yung mga sinabi ko noon. Nagsimula ako mag-loan hanggang sa nagkasunod-sunod na. Sabi ko naman po kasi sa inyo, tutulungan ko kayo. May nahanap na ako Mawawalan ka ng oras sa pag-aaral kapag nagtrabaho ka sa gabi. Kukulangin ang tulog mo. Baka mapabayaan mo pa ang pag-aaral mo kung nagkataon. Kaya hindi ako pumayag. Ngayon kayo mag-isang nahihirapan. Hayaan mo na. Nangako ako sa papa nyo na magiging maayos ang paglaki nyo. Mag-focus ka na lang sa school. Ako nang bahala sa mga gastusin. Babawi na lang ako kapag nagkatrabaho ako. Tama. Bumawi ka na lang kapag nakagraduate ka na. Sige ma, aalis na ako. Mag-ingat ka. Mag-aral ka na mabuti ha. Gamitin sa maayos yung perang ibinigay ko sa'yo. Opo! Papadudod sa mga sumunod na buwan ay mga lending applications ang naging takbuhan ko tuwing nangangailangan ako ng pera. Sa tulong ng mga ito ay mas gumaan ang buhay ko dahil instant ang pera na makukuha ko kapag nag-apply ka. Kaso nga lang ang hindi ko alam noong mga panahong yon, ang mga lending apps na ito pala ang sisira sa buhay ko, papadudod. December 2 years ago ay naaksidente ang pangalawa kong anak sa motor. Galing daw sila sa inuman at lasing ang driver nito. Noong mag-overtake sila ay hindi nila napansin ang kasalubong nilang sasakyan.
Sinubukan nilang umilag pero dumiretso sila sa isang barikada dahilan para tumilapon ang anak ko kasama ang kaibigan niya. Kinailangan lagyan ng semento ang nabaling paa ng anak ko dahil sa nangyaring aksidente. Malaki-laki ang nagastos namin sa ospital, Papa Dudut. Na-delay tuloy ang pagbabayad ko sa mga lending apps ng pinagkakautangan ko dahil kinailangan kong bayaran muna ang bayarin sa ospital para makalabas ang anak ko. Sa mga sumunod na buwan ay nagpatong-patong na ang penalties na natanggap ko dahil sa hindi pagbabayad on time hanggang sa lumaki ito ng lumaki. Nang mga panahong yon ay sunod-sunod na ang mga natatanggap kong tawag mula sa mga unknown numbers. Tuwing hindi ako nakakabayad ay sari-saring mura pangaharas ang sinasapit ko mula sa mga naniningil, Papa Dudut. Ano nang balita sa anak mo? Okay na ba siya? Oo, naalis na yung simento sa paa niya. Hindi nga lang siya makapaglakad pa ng maayos ngayon. Babalik din yun sa dati kapag fully healed na yung paa niya. Yan din ang sabi ng doktor. Basta wag lang biglain. Grabe ang ginastos namin sa ospital dahil dun. Mahal ba? Sobra! Dumami na naman ang utang ko para lang makabayad sa ospital. Lumapit na nga ako kay congressman para makahingi ng tulong eh. Nabigyan ka naman ba? Para mabuo yung bayad. Mababawi din naman yung pere. Ang mahalaga, safe at walang malalang nangyari sa anak mo. Oo nga eh. Naku, unknown number na naman to. Tinatawagan na naman nila ako. Sino? Yung naniningil galing dun sa lending app na sinabi mo. Araw-araw nila akong tinatawagan kahit na nagsabi na ako na madidelay ako sa pagbayad. Sagutin mo na lang. Sabihin mo sa kanila yung sitwasyon mo ngayon. Sige, sandali lang ha. Okay. Hello? Good morning, ma'am. Si Ma'am Luz po ba to? Opo, ako nga. Ano pong kailangan nila? From Between Lending po ako. I-remind ko lang po sana kayo tungkol sa hiniram yung pera. 27 days na po kayong overdue. May nakausap na po ako last time. Hindi pa ako makakabayad ngayon. Paulit-ulit na lang namin kayong tinatawagan. 2 beses na kayong di nagbayad. Sorry po talaga. Na-ospital kasi yung anak ko. Kailangan naming... Wala akong pakialam kung na-ospital anak mo. Kailangan mo magbayad ng utang mo sa tamang oras. Hala, ba't naman po kayo ganyan magsalita? Magbabayad naman po ako eh. Oh, nasan yung bayad mo? Wala pa nga sa ngayon. Pero kapag nagkapera ako, magbabayad ako agad. Siguraduhin mo lang yan dahil kung hindi, sisirain namin pangalan mo. Hindi mo gugustuhin umabot pa to sa demandahan. Huwag naman pong ganun. Magbabayad po ako, promise. Kailangan na namin yung bayad mo bukas. Kung hindi, ipopost ka namin sa Facebook. Teacher ka pa man din. Paano niyo po nalaman na teacher ako? Sa Facebook. Alam namin kung anong Facebook mo. May copy rin kami ng contacts mo kaya kapag tinakbuhan mo kami, ipapahiya ka namin. Paano ako makakabayad bukas? Wala nga akong pera. Pambili nga ng bigas, hindi ko alam kung saan ko huhugutin eh. Hindi ko na problema yan. Uutang-utang ka tapos wala ka naman palang pambayad. Nakakahiya ka? Bakit naman kayo ganyan makapagsalita sa akin? Huwag mo akong artehan. Magbayad ka ng utang mo. Sa susunod, hindi ka na namin pagbibigyan. Idadamay namin pamilya mo kapag hindi mo pa sinend sa amin yung bayad mo. Grabe naman. Bakit? Anong sinabi? Binantaan ako na sisirain daw ang pangalan ko kapag hindi ako nakapagbayad bukas. Grabe naman yan! Kailangan ko na magbayad bukas. Saan kaya ako pwedeng humiram ng pera? Kinabukasan ay hindi ako nakapag-remedyo ng bayad, Papa Dudut. Dahil sa takot ay hindi ko na lamang sinagot ang tawag mula sa iba't ibang unknown numbers na ilang beses na tumatawag sa akin. Hindi ko naman talaga planong takbuhan ang mga inutang ko. Nagkataon lang talaga na wala akong pambayad noon.
Sa pagtagal ng pag-iwas ko sa mga naniningil sa akin ay umabot na ng hanggang 10,000 ang utang ko. 5,000 lang ang inutang ko noon pero dahil sa mga penalties at interes ay lumaki na ang lahat ng utang ko. Kung susumahin ang kabuuan ng mga utang ko mula sa iba't ibang tao, Papa Dudut, ay aabot na ito ng 50,000 pesos. Problemado na ako noon kung papaano ko aayusin ang gusot na pinasok ko. Nilapitan ko ang kapitbahay ni Tessa na katulad ko ay nagkautang din sa lending company na yon. Ayon sa kanya ay nangaharas daw talaga sila ng mga taong hindi nakakabayad. Kaya niya tinigilan ito. Ang naging suggestion niya ay i-delete ko na lamang daw ang naturang application at i-block ang mga numbers na tumatawag, Papa Dudut. Sinunod ko siya. Inalis ko ang application sa cellphone ko pero kahit na i-block ko ang mga numerong tumatawag ay nagpatuloy pa rin po ito dahil iba-iba ang gamit nilang pantawag. Hanggang sa isang araw pagbukas ko ng Facebook ko ay nakita ko na lamang na nakapost ang picture ko sa social media. Isa itong edited picture kasama ang mukha ko at sa itaas nito ay nakalagay ang salitang wanted. Sabi sa caption ay isa raw akong scammer na hindi nagbabayad ng utang. Inilagay dito ang buong pangalan ko, address at kung saan ako nagtatrabaho. Sa kanila tinag ang mga Facebook friends ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ginamit nila ang selfie picture na sinend ko sa kanila noon for verification. Ipinakalat nila ito sa Facebook at pinapalabas na wanted ako ng mga pulis. Hindi lang po yun ang ginawa nila. Pinagme-message din nila ang mga friends ko sa Facebook para sabihan na magbayad na raw ako ng utang. Puro spam post ang nakikita ko noon sa social media tungkol sa akin hanggang sa napilitan na lamang akong mag-deactivate. Hiyang-hiya ako noon sa mga kaibigan ko, Papa Dudut, hindi lang kaibigan at kamag-anak ang nakakita ng mga spam post na yon, kundi maging ang dating karespe-respetong pangalan ko ay bigla na lamang nasira sa isang iglap. Ang malala pa doon, Papa Dudut, ay kinukulit at hinaharas din nila ang mga taong malalapit sa akin. Hindi ko alam kung papaano nila nagawang kunin ang contact sa cellphone ko pero kapag nag-agree ako na gamitin ang nasabing application, Papa Dudut, ang pinakamalala na sigurong kinukulit na rin nila patungkol sa utang ko. Sobrang hiya ko noon sa puntong hindi ko na maipakita ang mukha ko pati na rin sa eskwelahan. Bagong taon pa man din noon at sa halip na maging masaya ang buwan na yon ay naging miserable lamang ang buhay ko, Papa Dudut. Oh, Ma! Ba't hindi pa kayo nakabihis? Hindi ba kayo sasama sa kapilya? Kayo na lang muna ang pumunta. Makikinig na lang ako ng service sa radyo. Bakit? Masama ba pakiramdam nyo? Hindi naman. Nahihiya lang kasi akong lumabas. Pagchichismisan lang ako dun eh. Tsaka, nahihiya rin ako magpakita kay pastor. Pati pala siya, nakatanggap ng text mula sa mga naniningil sa akin. Hayaan nyo na yung mga yon. Mas mahalaga pa ba yung ibang tao kaysa sa pananampalataya nyo? Kayo na lang muna. Ipagdasal nyo na lang ako para malampasan ko tong problemang to. Mas lalo ka lang pag-uusapan kapag hindi ka nagpakita sa mga tao. Wala ka namang dapat pagtaguan eh. Nakiusap ka naman sa mga lender na yan pero sila tong nangharas sa'yo. Wala kang ginawang mali. Sila ang dapat mahiya, hindi ikaw. Wala na. Sirang-sira na ang pangalan ko. Siguro, pinagtatawanan na ako ng ibang tao dyan. Bakit nila pagtatawanan yung inang naghihirap na maigapang ang mga anak niya? Walang nakakatawa sa sitwasyon nyo. Nabiktima lang kayo. Nabiktima ng katangahan. Nabiktima ng pera, ng mga scammer. Scammer? Oo! Nag-research ako tungkol sa between lending na yan. Dati na silang nireport at pinasara kaso bumalik ulit gamit ang ibang pangalan.
Nakita ko sa Facebook yung ilang nagrereklamo rin ng harassment. Mas malala pa nga ang ginawa sa kanila eh. Kung scammer sila, bakit sila nakakapag-operate pa rin hanggang ngayon? Yun ang di ko alam. Alam mo naman dito sa Pinas, mabagal ang hustisya. Kung mahirap ka, hindi didinggin ang hinaing mo. Ibig sabihin yan, hindi lang ako ang hinaharas nila? Oo, hindi lang kayo. Maraming tao nang nabiktima ng app na yan. Una, akala mo maayos. Makakakuha ka ng pera ng walang problema. Pero kalaunan, tulad na nangyari sa'yo, ihaharas ka na kahit isang araw ka lang hindi nakapagbayad. Grabe naman sila. May kakilala yung kuya ng classmate ko. Sobra daw siyang hinaras. Ipinagkalat daw pati personal details niya, cellphone number, address at kung ano-ano pa. Ang ginawa niya, nag-deactivate siya ng social media. Nagpalit ng number at saka dinelete yung app. Hindi na niya binayaran yung utang niya kasi sapat na raw nakabayaran yung mga panghaharas na ginawa nila sa kanya. Masyado naman kasi silang agresibo. Nadadaan naman kasi dapat yan sa maayos na usapan eh. Kaso sobrang hayop ng mga taong yun. Dinamay pa pati mga taong wala namang kinalaman sa problema. Ano nangyari sa sinasabi mo? Hindi ba siya dinimanda? Hindi sila makapagdemanda kasi nga scam sila. Hindi sila lehitimong online lender. Nag-search ako sa official website ng Securities and Exchange Commission at wala ang pangalan nila dun. Nakalista kasi sa site na yon yung mga legit na nagpapautang. Mabuti na lang pala nakapag-deactivate na ako. Magpalit na lang kaya ako ng number. Oo nga, mabuti pa. Gumawa na rin kayo ng bagong Facebook account para hindi na kayo guluhin pa ng mga taong yun. Kalimutan mo na lang sila, total sabi mo, penalties na lang ang hindi pa bayad. Hindi na naman kasi makatarungan yung penalty na pinapataw nila. Sana matigil na yung panloloko nila. Balita ko, Chinese ang may-ari ng kumpanya na yun. Parang may kwota yata yung mga naniningil kaya sila agresibo. Sana may magdemanda ulit sa kanila. Ikaw na lang kaya? Ayoko. Hindi naman ganun kadali yun eh. Masyado maraming proseso kapag nagdemanda. Maggastos din. Saan naman tayo kukuha ng pera? May grupo sa Facebook ng mga taong na-scam na mga online pautang. Kapag kayo nagsabay-sabay na nagreklamo, baka sakaling pakinggan kayo. Hayaan mo na. Ayoko nang balikan yan. Okay. Ang gawin nyo na lang, magbihis na kayo dyan para makapunta na tayo sa kapilya. Magsisimula na yung service. Sige na nga. Mauna na kayo. Susunod na lang ako. Papa Dudut, hindi ko tinakbuhan ang utang ko. Nang matanggap ko ang sahod ko ay binayaran ko pa rin ang natitirang penalties ko sa nasabing app para matapos na ang lahat. Ayoko rin naman kasing talikuran ang lahat basta na lamang ang mga problema ang kinasangkutan ko kaya inayos ko ang lahat ng ito. Baka kasi mamaya ay isumpa pa ako ng mga taong nasa likod ng app na yon. Pagkatapos kong bayaran ang lahat ng mga utang ko ay na-delete ko na rin po ang lending app na yon, pati na rin ang iba pang mga application na nagpapautang online. Kailanman ay hindi ko na ito sinubukang i-download pa. Sa mga sumunod na araw ay bumalik ulit ako sa Facebook at gumawa ng panibagong account. Nagpalit na rin po ako ng number para hindi na ako guluhin pa, lalo na noong makabayad ako ay sunod-sunod pa rin ang text nila na maaari naman daw akong umutang ulit. Hindi na ako nagpaloko pa, Papa Dudut. Sinubukan ko ring i-report ang app pero wala namang nangyari. Hanggang sa ngayon ay sikat pa rin po ito at patuloy pa rin nakakatanggap ng mga consumer na tulad ko noon ay gipit at wala nang ibang malalapitan. Hindi naglaon ay natahimik din ang buhay ko. Sa pagdaan nga ng mga buwan ay unti-unti ring nakalimutan ng mga tao sa paligid ko ang mga nangyari. Simula po noon ay pinangako ko na sa sarili ko na babawasan ko na ang pangungutang at aayusin na ang paghahawak ng pera para maibudget ko po ito ng tama, Papa Dudut. Alam mo, Tessa, medyo nakahinga na ako ngayon simula nung nabawasan yung mga utang ko. Mabuti naman kung ganun. Masaya ako para sa'yo. Wala nang nanggugulo sa akin. Hindi na ako stressed. Ay, salamat sa Diyos. Lesson learned yan na next time, maging mapanuri sa mga pinapasukang transactions. Talagang mag-iingat na ako kasi ayoko nang maulit yung nangyari sa akin. Grabing stress sigurong inabot mo, no? Sobra! Hindi mo lang alam, umabot na ako nun sa puntong
Gusto ko nang tumalon sa 3rd floor ng building natin. Grabe ka naman. Oo, seryoso nga. Grabe ang dinanas ko. Sobrang napahiya ako. Akala ko noon katapusan na ng pangalan ko. Pero naisip ko na kahit gaano pa kabigat yung problema ko, hindi ko pa rin magagawang iwan ang mga anak ko. Hindi ko kaya. Tama yan. Bakit mo sasayangin ang buhay mo dahil lang sa mga utang? May nabasa kasi ako sa internet na once na namatay yung nakautang, hindi mo na kailangan bayaran yung perang hiniram mo. Totoo ba yan? Hindi ko alam. Mabuti na lang hindi mo ginawa. Hindi ko talaga magagawa. Nadala lang ako ng emosyon nung time na yon. Mas mahal ko pa rin ang mga anak ko, no? Hindi ko sila pwedeng iwan basta-basta. Alam ko kung gaano sila nasaktan sa pagkawala ng papa nila. Hindi ko na ipaparamdam ulit sa kanila ang sakit na yon. Proud ako sa iyo, Luz. Salamat. At mas proud pa ako na napagtapos mo na si Miguel sa wakas. Oo nga. Hinihintay na lang niya yung resulta ng board exam niya. Ma! Oh, anong meron? Nakakagulat ka naman. May good news po ako sa inyo. Hello po, Ma'am Tessa. Hello din. Ang saya mo naman ngayon. Masaya talaga ako kasi may natanggap ako magandang balita. Talaga? Ano yon? Nakapasa ako sa board. Ma! Nurse na ako! Talaga? Ngayon ba nilabas yung resulta? Opo, pinost na po online. Congratulations, Miguel. Congratulations din sa iyo, Luz. Salamat, Ma'am. Ay, thank you, Lord! Oh, huwag kang umiyak dyan. Emosyonal lang ako. Pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan ko, eto na yung resulta. May anak na akong nurse. Dapat pala mag-celebrate tayo ngayon. Magpapansit ka naman dyan. Ako na po manilibre. Ako nang bahala sa merienda natin ngayon. Mabuti pala nagpunta ako rito. Makakalibre ako ng merienda. Traumatic ang experience ko sa panghihiram ng pera, lalo na sa mga online utang application. Ilang taong kong binuo ang pangalan ko sa larangan ng pagtuturo at maraming tao ang rumerespeto sa akin. Pero sa isang iglap ay nasira lamang ang lahat ng ito dahil pinagkatiwalaan ko ang mga maling tao na akala ko ay makakatulong sa akin. Ganon pa man, kahit napahiya at nahirapan ako sa paghahanap ng pera, lahat ng ito ay naging worth it naman dahil napagtapos ko na ang isa sa mga anak ko. Alam kong marami pa akong sakripisyong gagawin para sa mga iba ko pang mga anak. Kahit mapahiya at siraan ulit ang pangalan ko ay gagawin ko ang lahat para lamang maigapang ko ang pamilya ko dahil alam kong sa huli ay para sa mga anak ko ang ginagawa ko. Mabilis na nakahanap ng trabaho si Miguel sa tulong na rin ng ilang mga kakilala. Simula noong makapagtrabaho siya ay gumaan na rin ang buhay namin dahil may katuwang na ako sa paghahanap buhay. Papadudot malayo pa kami sa buhay na inaasam ko. Pero alam kong unti-unti na namin itong nararating. At hanggat wala pa kami sa buhay na yon, ay patuloy akong magsusumikap para tulungan ang mga anak ko na abutin nila ang kanilang mga pangarap. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento at sana po ay nakapagbigay ako ng inspirasyon at babala na rin sa mga taong nakikinig. Naway hindi maulit sa kanilang masaklap na naranasan ko sa online lending. Maging alisto sana tayo sa mga pinapasok natin. May mga maayos na mga applications na makakatulong pero may ilan din dyan na mapagsamantala at manloloko. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, at magandang tanghali. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Luz. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1